Okay, naglo-loading. So, live na po tayo, ladies and gentlemen. Dito po muli ang aming program, ang Let Rapol Let. So, sa mga oras po na ito, meron po tayong magaganap na debate. Ang challenger natin si Pastor Lindon Navarro ng Church of Christ, Church AD, at ang hinamon So parang may echo pa rin yata mga bro Meron ba? Siguro hinaan ko yung paano kaya to. So sa amin may echo ba? Yung sa akin may echo ba? Yung sa akin yata bumabalik. Hello, check. Wala naman, okay man, okay na. Okay, continue lang, continue. Hindi naman gaano. Hindi magano. Siguro simulan natin yung ating program sa isang time team na panalangin. In the name of the Father and the Son and the Holy Spirit. Amen. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. Unto temptation, but deliver us from sin, from evil. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. And as it was in the beginning, now and ever shall be, world without end. Amen. In the name of the Father, and the Son, and the Holy Spirit. Amen. So, ayan. Papakilala ko muna po yung ating challenger sa debating ito. Si Pastor Lindon Navarro. Bro, pakilala ka, bro. Sa ating mga viewers, meron na tayong 3 live viewers. Sige, magandang gabi sa lahat nating mga live viewers ngayon. Nawa po ay pagpalain po tayo ng Diyos. Samahan po tayo sa isang maginoong diskusyon sa gabing ito. Nawa po ay buksan po ating atong puso't isipan. Maliwanagan po natin yung aral ng katotohanan. At magandang gabi rin sa aking katunggali, Brother Alvin Gitamundok ng CFD. Meron din sa ating moderator. God bless everyone. Magandang gabi sa lahat. Okay, yan po si Brother Lindon Navarro ng Church of Christ, 33 AD. At sa negative side naman po, si Brother Alvin Gitamundok sa Roman Catholic. Bro Alvin, pakilala ka po. Good evening sa lahat. Kay Brad Paulo, ang ating moderator ngayon sa gabing ito, sa ating talakayan, together with Pastor Lindon ng Church of Christ. Magandang gabi, Pastor Lindon, at sa ating mga viewers at listeners ngayong gabi. Sana gabayan tayo ng Panginoong Diyos at marami tayong matutunan na aral sa ating talakayan tonight. Patunayan ni Brad Lindon na walang Trinity sa Biblia. Ganun ba? Yun ba ang tema natin, Pastor Lindon? Tapos ako naman ang negative. Objection ba sa moderator? Sandali po. Kukunin ko lang yung paksa. Sige, ako na. Ang topic, Bro Alvin, papatunayan niya na ang Roman Catholic Church ay 3 ang Diyos. So, clear po ba, Sir Alvin, yung topic base sa Biblia? Papatunayan daw niya po, Sir, na iyan lagi yung mga clear. Topic niya. Okay. So, ang topic na papatunayan pala ngayon sa mga naikinig, papatunayan ko sa katauhan ni Pastor Lindon Navarro. Papatunayan ko na 3 ang Diyos ng Roman Catholic Church. Siyempre, negative dyan si Brother Alvin Gitamundok. So clear na, no? So, bibigyan kita ng... ready na ba? Both side, Bro, Pastor Lindon? 10-7 po ba ito? At 10 yung presentation, 7 yung cross-examine. Yes, so ang rules natin, bro, proper logical na lang, tsaka correct reasoning, tapos yung pagka yes or no, categorical first, then 20 seconds explanation. Tapos meron naman akong timer dito. Ipapakita ko kahit yung 20 seconds siguro, ipapakita ko 'yun. Objection, both side tag-isa. Pagkatapos mag-objection, tag-isang objection lang para i-object nyo na lahat, tapos magde-decide na ako noon
magde-decide na yung moderator, tsaka ano pa ba? Pag ang hinihingi ay talata, talata or pangalan, lugar, kung kahit hindi yes or no, kung iyon ang hinihingi sa tanong, sana maipasok natin yung talata o pangalan para ano tayo dito, rektahan yung sagutan natin dito, tanongan natin dito. So sa mga nanonood diyan, naway samahan niyo po kami hanggang sa huli para marami po tayong matututunan dito sa dalawang magiting na debater. So 10 minutes, bro. Matatapos ka dito sa live natin, no? Kasi naka 5 minutes na tayo. Matatapos ka ng 15 16 dito sa live. Yung oras natin sa live dito ko nantidnan, bro. Para mamaya yung timer ko dito sa 20 seconds na lang. So, your time start now, bro. Pastor Lindon. Sige, no? So magandang gabi sa lahat nating mga nakikinig. Once again, this is your friendly debaters, Pastor Lindon Navarro, mula po sa panig ng Church of Christ, 33 AD. So ngayon po mga kapatid, bago po ako umpisa, nais ko lang po linawin yung paksa, yung topiko na ating pag-uusapan ngayon ni Brother Alvin Gitamundok. Patutunayan ko na 3 ang Diyos ng Katoliko. So, ngayon po mga kapatid, yan pong paksa na hamon ko sa kapatid, no? So ngayon, bakit ko mapatunayan at bakit ko ito ay inihahamon sa mga Katoliko? Kasi po mga kaibigan natin, ito po yung doktrina ng Trinity, ito po yung katuruan ng Santissima Trinidad. Acquired po ito sa paniniwala ng Trinity. Una bis, sa title pa lang po, Trinity. Pero pag tinanong mo sila kung ilan ang Diyos nila, sasabihin isa. So ayaw nila umamin na 3 pala ang Diyos nila. So ngayon po mga kapatid, yung Trinity ay nanginwanis pala. No? Kasi ang salitang 3, kailanman hindi nangin isa yan. No? Dapat onity yan. Hindi yan Trinity. Pag sinabi mong Trinity, ibig sabihin 3, hindi isa. No? Saan ka nakakita na 3, isa pala? Kaya po nasasabi ko mga giliw nating taga-subaybay, mga kapatid, na itong paniniwala ng Trinity, acquired po ito sa paniniwala nila. Kasi Trinity ka, tapos tinatanong ka kung ilan ang Diyos mo, sasabihin mo 3. Linawin ko lang po paano naging 3 ito mga kapatid. Itong mga tao na naniniwala sa doktrina ng Santissima Trinidad, pag binilang mo ang Diyos nila, hindi nila gusto hindi kasi nila gusto na bilangin yung Diyos eh. Ganito nilawin ko mga kapatid Itong naniniwala sa Trinity, naniniwala sila na ang Diyos Ama ay Diyos. Isa na yan. Yung Diyos Anak ay Diyos. Yan, pangalawang Diyos na. Yung Diyos Espiritu Santo ay Diyos. Ayan, 3 Diyos na. So kung ganun mga kapatid, ilan ba ang Diyos? Napakalinaw ho mga kapatid na 3. At sa debating ito, buksan po natin ang puso't isipan natin na 3 ang Diyos ng Trinity. Sapagkat ang Diyos Ama ay Diyos, Diyos Anak ay Diyos, Diyos Espiritu Santo ay Diyos. Yan, 3 Diyos ang pinaniniwalaan nila. Kaya nga nagtataka ako na Trinity, yung titulo ng paniniwala nila, pero ayaw nila umamin na ang Trinity ay 3 Diyos. Kadalasan na narinig ko sa mga naniniwala ng Trinity, pag tinatanong mo kung ilan ang Diyos nila, sasabihin nila isa. Tapos ano ba yung doktrina ng Godhead? Trinity. Bay, malaking kalapastanganan yun. Trinity ka? Hindi ka naniniwala na 3 ang Diyos mo?
ito mga kapatid, I would like to share this verse. No? Linawin ko lang po kung ilan ba ang Diyos na binanggit dito. Ayon po sa Juan 1:1, ang sabi po ng Biblia, in the beginning was the Word, and the Word was God, and the Word was with God. Nang pasimula, nandoon na ang Berbo. At ang Berbo ay kasama ng Diyos, at ang Berbo ay Diyos. Yung berbong tinutukoy dyan, mga kapatid, yan po ang Panginoong Hesukristo. So kung pansinin po natin mga gilaw nating taga-subaybay, ilan ba ang Diyos dyan? So, napakalinaw po, sabi ng talata sa 1:1, at ang Berbo ay Diyos. Okay, linawin ko sa medyo madali na translation. Malinaw na translation. Nang pasimula, nandoon na si Kristo. Last 5 minutes, bro. At si Kristo ay kasama ng Diyos, at si Kristo ay Diyos. So napakalinaw po mga kapatid, hindi naman hindi naman tatlo na yan tinutukoy diyan para sabihin mo na Trinity. Ito po ang palagi nilang binabanggit na talata. No? Pag tinatanong mo sila, saan mabasa ang Trinity? Basahan ka na sa 1 John chapter 5. Verse 7. So ang sabi po ng Biblia diyan, there is 3 names be record in heaven. No. The Father, the water, and the blood. Sa isang salin po, sa medyo pinakamalapit na salin nila, yung King James, the Father, the Son, and the Holy Spirit. At yan daw po, yan ang Trinity. Oh. Napakalinaw ho mga giliw nating taga-subaybay. No. Naubusin mo man basa yung talata sa Biblia, walang binanggit dyan sa talata na ang Father, Son, and Holy Spirit ay tinatawag na Trinity. Wala po nakasulat dyan. Oh. Kaya mga kapatid, dapat sinulat yan na ang Father, Son, and Holy Spirit, ito sila ay Trinity. Ang nakalagay dyan, there are 3. Sa Bible, mga kapatid, may salitang 3. Pero walang salitang Trinity. Yan po ay dagdag lang ni Tertullian. Kasi si Tertullian kasi yung dyan yung nag-umpisa ng Trinity. Oh. Last 3 minutes, po, bro. Mga gilaw nating taga-subaybay, paki-check mo, Mr. Moderator, kung 1 minute na lang Kaya mga gilaw nating taga-subaybay, nililinaw lang po natin, mga kapatid, na nagpapakilala sila na Trinity sila. Pag tinatanong mo kung tatlo ba ang Diyos nila, ayaw sila umamin. Ang sabi daw nila, isa lang ang Diyos. Pero may 3 persona. Ito pang malaking kamalian mga kapatid. Sa Biblia, wala kang may babasa sa Biblia na isang Diyos at may 3 persona. Sa isang talata sa isang talata ng Biblia, wala kang mababasa, no? Na isang Diyos at 3 persona. Yan ang pahanap ko may kay Brother Alvin. No? Kung may mahanap siya. No? Para medyo makapa-prepare pa siya na hanapin yun, mga kapatid. Kaya sa paksang pong pag-uusapan natin, na patutunayan ko na 3 ang Diyos ng Trinity. Kasi una, sa pangalan, 3. Pag sinabi mong 3, tindigan mo na 3 ka. Saan ka nakakita na 3, isa pala? Pangalawa, naniniwala sila na ang Ama, Anak, at Espiritu Santo ay Diyos. So itong 3 to ay Diyos. Tapos sasabihin mo, ilan ang Diyos? 3. Isa lang ang Diyos at may 3 persona. No? Excuse me po mga kapatid. No? Sa debating ito, wag nyo isama yung persona dito. Sapagkat yung pinag-uusapan namin dito ay Diyos. No? So kaya, mali yan.
para sabihin mo na may isang Diyos at tatlong persona? 1 minute. Yan ay isang kamalian na pinaniniwalaan ng mga naniniwala sa Trinity. 1 minute bro Sapagkat walang may nakabasa sa Biblia, walang may nakasulat sa Biblia na isang Diyos at may tatlong persona. No? Kaya nagtataka ako eh. Sabihin mo, ilan ang Diyos ninyo? Isa. So, pero may tatlong persona. Hindi ko po, wala po tayong ano dito sa persona. Yung issue dito, yung Diyos. Kaya dito sa naniniwala ng mga Trinity, mali yan. Para paniwalaan mo na isa ang Diyos. So, time na bro. So 10 minutes na bro. Kanina nagsimula tayo ng 6 dito 6 minutes. So 16 minutes na, so 10 minutes na. So ayan po si Pastor Lyndon Navarro ng Church of Christ 33 AD sa mga bagong pasok lang po or bagong na viewers dito sa aming live streaming. Ang topic po na papatunayan ng affirmative sa katauhan ni Pastor Lyndon na ang Roman Catholic Church ay may tatlong Diyos. So, affirmative Diyos si Pastor Lyndon yan na napakinggan nyo kanina. At ang negative side naman po, ang magtatanong si Brother Alvin Gitamundok ng Chief Roman Catholic Apologist. So, Sir Alvin, ready na po ba kayo magtanong? For 7 minutes, Sir Alvin. Later, I'm ready. So, start ko na yung time pag nagsimula na po kayo magtanong. Okay. So, tanong po, Sir Alvin. I'll start, no? Unang tanong ko, Pastor Lyndon, kami mga Katoliko naniniwala kami sa Biblia at lahat na nakasulat dito sa Biblia, letra po letra. Dito sa Biblia, meron bang mababasa dito na tatlong Diyos na dapat nating paniwalaan? Meron, wala? Yes or no? Categorical Wala. Meron o wala? Na tatlong Diyos, letra po letra. Sa Biblia, kasi naniniwala kami Katoliko sa Biblia. Wala. Okay, Sapagkat ang sabi na, kung Biblia, wala sandali, may time pa ako, Mr. Moderator. May 20 minutes pa ako sumagot. Ang sagot ko, categorically, wala. Bakit? Kasi sa Biblia, ayon sa unang Korinto 8, maraming Diyos. Bagamat may kinikilala tayong isang Diyos, yan ay ang Ama. Next question. So next question daw po, Sir Alvin. Marami daw pong Diyos, Sir Alvin. Sunod ko na tanong, kasi inamin mo, premise mo na Mr. Moderator, sinagot ni Pastor Lyndon categorically na wala naman palang mababasa, W-A-L-A, wala. No, wala na tatlong Diyos sa Biblia. Tapos sabi ko kanina, naniwala kami sa Biblia, letra po letra. So ngayon, Pastor Lyndon ng Church of Christ, aminin mo na ngayon in public na dahil walang mababasa tatlong Diyos at kami mga Katoliko naniwala dyan sa Biblia na walang tatlong Diyos, aminin mo na ngayon na nagsisinungaling ka, na naniwala kaming Katoliko na tatlong Diyos, na sa Biblia pala wala palang mababasa tatlong Diyos. Yes or no? Categorical. Yes or no, bro? Hindi ko aaminin sapagkat ang Biblia ay hindi nagsinungaling. Kayong mga Katoliko ang mga nagsinungaling. Next question. Next question. Kasi binalik mo, sa premise mo na kami Katoliko nagsinungaling, kahit na inamin mo na wala pala mababasa sa Biblia tatlong Diyos, at naniniwala naman kami na walang tatlong Diyos dyan sa Biblia. Ang tanong ko ngayon sa iyo, kasi napusahan mo kami, nagsinungaling kaming Katoliko. Meron ba sa aming mga Apostolic Creed, Nicene and Athanasian Creed, credo ng mga apostol, letra po letra sa aming credo, na kami ay naniniwala sa tatlong Diyos? Meron o wala? Yes or no? Categorical. Ayon sa credo at nakasulat ninyo sa dokumentary, wala. At the time mo na. Wala, sumagot okay, ako, wala. Sige, sumagot continue, ako, 20 seconds. Continuous, wala. Sumagot ako, pero yung nakasulat at paniwala sa credo at dokumentary nyo, acquired sa paniniwala nyo ngayon. Iba ang nakasulat, iba ang paniniwala nyo. Kaya nasabi ko na walang record na may tatlong paniniwala kayo na tatlong Diyos.
Next question. Next question, Sir Alvin. 20 seconds. Sunod na tanong. Premise, sunod na tanong. Kasi nagsabi ka, wala naman pala sa Apostolic Creed, sa aming Athanasian Creed, Nicene Creed, at credo ng mga apostol, naming mga Katoliko, pati ng mga Protestanting iba. Wala naman palang tatlong Diyos dyan sa aming credo, naling pinanawalaan. Ang tanong ko sa iyo, so ngayon, sa publiko, ipipilit mo pa rin ang kasinungalingan mo. Nananiwala kami ng tatlong Diyos kahit wala sa aming mga credo na tatlong Diyos ang aming pinaniniwalaan. Ipipilit mo pa ba yung pagsinungaling mo sa amin ngayon? Yes or no? Categorical po. Objection, Mr. Moderator. Ano po ba ang tanong niya? So, ang tanong niya, bro, categorical yes or no. Kung ipipilit mo pa rin ba, yes or no, bro. Then explain Okay, ang sagot 20 ko. Sagot. seconds. No. No. Hindi ko pinipilit ang kasulungan ko sapagkat hindi ako nagsisinungaling. Ito ay paniniwala ayon mismo sa paniniwala ninyo na hindi nakasulat sa Biblia na kayo ay naniniwala na Diyos Ama, Diyos Anak at Diyos Espiritu Santo. Yan ay tatlong Diyos na pinaniwalaan nyo. Last 3 minutes. Sunod Sige, na tanong. next question. Sunod na tanong, premise. Kasi sabi mo, no, hindi ko ipipilit ang aking kasinungalingan. So, ibig sabihin, umamin ka na nagsisinungaling ka nga pero hindi mo lang ipipilit. Umamin ka, nakuha ng bibig mo ngayon dito sa video. Yes or no? Sagot! Ikaw may sabi. No! Hindi mo na ipipilit yung kasinungalingan mo, sabi mo. Sandali, objection, Mr. Moderator. Nagsasalita ako, wag mo na mangin Sige po. bastos. Sir Alvin, pasagutin mo po na natin siya. Wag Kasi na wag na nag-no siya. sumingit habang nagsasalita ako sapagkat time ko sige. to. Bro, ako na lang. Wala kang Ako na karapatan lang. magsalita habang nagsasalita ako. Pastor Ang sagot Lyndon. ko ay no, sapagkat Ayan. hindi ako sinungaling. Sumagot ako ng tama. Wag kang ipipilit yung wag kang singit habang nagsasalita ako. No, sapagkat hindi ako sinungaling. Next question. Next question. Second time, uulitin ko, Pastor, to give emphasis. Second time, to give emphasis, uulitin ko ang tanong ko. Sabi mo kanina, no, nandyan yan sa video na ka-record, no, hindi ko ipipilit ang ating kasinungalingan. Tapos dinugtungan mo, kasi hindi ako nagsisinungaling. Yan, that is already contradictory. Nagsisinungaling ka, tapos hindi ka nagsisinungaling. Alin talaga ang totoo dyan, Pastor? Unang inamin mo na hindi mo pipilit ang iyong kasinungalingan. Nung ngayon sasabihin mo, hindi ka nagsisinungaling. Objection, Mr. Moderator. Objection, ayon sa rules. Objection, Mr. Moderator. Ayon sige, sa cut rules. the time. Ayon sa rules, according sa rules. Objection, bro? Kung ano ang i-present ko sa loob ng 10 minutes dyan sa kumuha ng katanungan. Hindi siya, wala siyang karapatan maglilink ng tanong ayon sa conversation namin. Alam mo yan, matagal ka ng debate. Sige bro, sige Alam bro. mo yan dapat. Next question na, bro Alvin, para hindi na rin niya talaga masasagot din yun. Ito mo lang counter-objection. Mr. Moderator, isang counter-objection. Sige bro, anong counter-objection po, sir? Kasi, ang counter-objection ko, kasi, sa kanya kasi, affirmative siya, tapos deny sa Trinity. Wala naman siyang nilatag. Kaya may karapatan akong gumamit doon sa negation niya. Dito naman sa stand ko dito, bilang negative sa kanyang pagtutol ko sa kanya. So may karapatan akong gumamit dito sa Biblia. Kasi sa ano man yung batayan natin, di ba? Biblia at referensya. Kung walang Biblia at referensya dito, anong pag-usapan pa natin dito sa debate? So rule out mo, moderator, Okay, na valid sige, yung bro. mga tanong ko, isinasagot na niya. Sige. Patuloy tayo. Nawala ka, Mr. Moderator. Sige, next question na lang, kapatid na Alvin. Sunod na tanong, Pastor Lyndon. Teka, naghahang tayo. Sa unang Korinto. Sige po. Naghang tayo. Okay na ba? Teka, 1, 2, 3. Malinaw ba yung boses ko? Okay, malinaw na, malinaw. Yes, loud and clear, moderator. Okay, sige po, start ko po yung time. Continue po yung question ngayon. Ganito na lang mga bro. No? Bago ko start yung time, pag nagtanong si Bro Alvin, ngayon, kasi hindi ko rin masabi kasi nga, yung nilatag parang negative siya, affirmative pero negative. Pwede ka na lang Bro Lyndon mag-pass, tapos pwede mo naman yan i-clarify within a little second.
Pwede mo sabihin, pass, Mr. Moderator, di ko po masasagot kasi ganto-ganto. In a little second. Then, next question agad. So, continue po tayo. Meron pa pong, meron na tayong na-consume na 5 minutes and 36 seconds. So, 7 minutes lang po tayo. So, meron pang 1.5 minutes. So, start ko na po yung time, Sir Alvin. Pasok po ng tanong. Sige, Mr. Moderator, ang sunod ko na tanong, Pastor Lindon, dito sa Galatia 3:20, sa Biblia, Contemporary English Version, there is only one God, letra po letra, isa lamang ang Diyos. Yan ang paniniwala naming Katoliko, na ang Trinity is absolutely one God, one nature as God, one divine nature, one God, absolutely, based on Galatians 3:20. Ngayon, Pastor, ang tanong ko sa iyo, ipipilit mo pa rin ang kasinungalingan mo. Sa Biblia, may tatlong Diyos na wala naman pala. Isang Diyos lang naman palang sinampalataya namin Katoliko at ng ibang protestante. Yes or no? Hindi ko ipipilit sapagkat hindi ako sinungaling. Sagot? Hindi po ako sinungaling. Sunod Kaya na tanong. So, ibig sabihin, Sige, bro, hindi meron mo ka pang ipipilit. Ibig sabihin, mali pala yung paninindigan mo. Huminto na kasi siya eh. Sige po, sir, Huminto tanong na po. siya, pasok na ako para hindi maubos ang oras ko. sige, Okay po, tanong okay po. ka. Sabi mo ngayon, hindi mo ipipilit. Kaya nga makinig ka. Sabi mo ngayon, hindi mo ipipilit. Ibig sabihin pala, mali yung paninindigan mo na akusasyon mo sa amin at bibintang mo na tatlong Diyos pinawalaan ng Katoliko at Protestante dahil sa Biblia, Galatia 3:20, binasa ko isang Diyos lamang ang pinanawalaan namin Katoliko at mga Protestante. Ngayon, sinabi mo, hindi mo ipipilit. Ibig sabihin, babawiin mo na yung pagbibintang mo na tatlong Diyos ang pinaniwalaan namin. Yes, Last babawiin question mo na na po. kasi hindi mo na ipipilit eh. 20 Hindi seconds, ko bro. Last babawiin. question Babawiin mo na. na, hindi mo na ipipilit. Hindi ko Sige babawiin po. sapagkat yan yung paniniwala nyo, mali yan. Kaya pinupurso ko yan, hindi ko yan dapat babawiin. Sapagkat pinapatunayan ko, kanina pang tanong mo, hindi ka nagtatanong sa So, palatag ko, time na po. nagtanong ka ayon sa conversation natin. Next Okay question. po, time na po. Mga bro, time na po tayo. 7 minutes lang. Apo, time na po. So, ito po yung timer ko. So, time na, stop ko na to. Nag-e-echo talaga. Sana okay dyan sa live. So, sa mga shoutout po, sa mga, ito, may mga comment dito. So, paki-comment naman po kung okay. Para po maganap lang po yung mga challenger na pwedeng makaharap kami sa debate. So, paki-comment naman po yung shoutout muna tayo. Shoutout kay Electromatic Automatic Technician. Shoutout bro so hindi ko nabanggitin yung mga comment na masasakit mga bro kasi biblical debate naman to, no? So hindi to flip top, no? Shoutout kay Sandy Jason, Gabriel Flores lang, kay Carlo Lee, Padillo. Shoutout bro. Sino pa ba? Paki-share naman yung aming live stream diyan kay Junjun Padilla. Shoutout. So sino pa ba? Kay Aladin Gregorio. So, ito baptist siguro to si Aladin. Kilala ko to eh. So, shoutout sa'yo bro, Aladin. Kay Cecilia Demetrio. Shoutout po sis. Good evening po. So, comment lang po kayo dyan. At meron po tayo ngayong 10 live viewers, actual live viewers sa ating unang live stream dito sa Letra por Letra. No? Kung sino pa pong gusto mag-challenge sa aming mga Katoliko, meron po kayong dalawang pagpipilian. Comment lang po kayo dyan. Pwede nyo po kaming labanan. Pwede po ako, si Boy Letra or si Brother Alvin Gitamundok, isang Chief Roman Catholic Apologist. So, dako na tayo sa 10 minutes negative stand ni Brother Alvin. Brother Alvin, ready na po ba kayo, sir? Brother Alvin? For 10 minutes? Yes, moderator, I'm ready. Okay. Your 10 minutes, Okay, time I'm ready. start now. Magandang gabi ulit sa lahat, sa ating moderator, si Brad Jan Paulo at sa ating katunggali ngayon, si Brad Pastor Lindon ng Church of Christ. At sa ating mga viewers at listeners ngayon sa gabing ito sa aming talakayan, affirmative daw siya na patutunayan na tatlong Diyos ang Trinity na pinananiwalaan ng mga Katoliko.
Sa ganitong tema, Pastor Lindon, sasabihin ko sa iyo ng lantaran, para kang sumusugal dito, pumusta ka sa tabla at talo. No? Bakit sinabi ko na parang pumusta ka sa tabla at talo? At mali ang pagsusugal mong ganitong tema. Dahil sa Biblia, wala kang mapatunayan na tatlong Diyos at sa mga referensya. So talo ka dyan sa Biblia at sa referensya. Kung meron ka mang mapatunayan labas sa Biblia, hindi rin yan aral ng Katoliko. Pagbibintang yan. So, tabla ka lang. Doon sa mga nangangaral ng tatlong Diyos, tritheism, meron naman talagang mga naniniwalang tatlong Diyos no? Kahit na hindi Kristiyano. So, wala ka talagang panalo dito, Pastor Lindon, sa tema mo na ito pa affirmative. Ngayon, bilang negative, ako dito ngayon tututol sa tema mo, supposed to be, ikaw affirmative, ako dapat mag-affirmative ng Trinity, ikaw mag-negative ng Trinity. Ibinaligtad mo Gusto mo makalamang, pero kahit paanong gagawin mo na makalamang ka dito, sabi ko, para kang sumugal at pumusta lang sa tabla Excuse me, Mr. talo. Moderator, objection. Wag puro adhom po. Wag Ngayon, puro adhom. Maglatag siya, maglatag. So yung affirmative stand, dapat ang batayan natin Biblia. Sige bro, tuloy na. Walang objection dito kasi bro, maglalatag naman yan si Bro Alvin. Negative naman siya bro. Dito, ano so more on rebuttal talaga bro ang negative So sa tema na napatutunayan mo na bro, hindi pa to rebuttal time po. Hindi pa to rebuttal time. Kasunod pa yung rebuttal. Maglatag muna siya. Sige bro, i-request natin yan. Bro Alvin, request ni Pastor Lindon, pwede Pastor Bro Sir Alvin na maglatag ka muna sa time ngayon. So sige po Sir Alvin. Patunayan niya muna na hindi tatlo. Sige bro, ako na lang mag-ano. Ang Katoliko. Yan ang ilalatag niya ngayon. Teka muna, Pastor Lindon. Ako na lang bro mag-roll out kasi ako yung moderator. No? I-roll out naman natin kung ano man yung request mo. So, Sir Alvin, baka daw po pwede request niya na mag-stand din daw po kayo. So, sige po, Sir Alvin, start ko na po yung time. Meron pa po kayong, teka, check ko Wiki pinost ko meron na pong na-consume na 2 minutes. 2 minutes. So, tuloy po tayo, Sir Alvin. Ako maglalatag talaga ko ngayon. Kaso sumapaw na siya Dito nga ako papunta dito sa affirmative niya. Wala siya sa Biblia at walang referensya. Kaya ako magbibigay ng Biblia at referensya. Mainit to si Pastor Lindon. Magantay ka muna, Pastor. Hindi pa nga naka-media ako Di ba 10 minutes? Sana kung sa sarili ko bilang negative, magre-reklamo ka. Siyempre dito, wala ka sa komentary on your latag. Ngayon, maglalatag ako dito. O sa Biblia, Galacia 3:20. Dito ang paniwala namin, isa lang ang Diyos. Naniwala kami ang Ama Diyos, ang Anak Diyos, at Espiritu Santo Diyos. Binilang ba namin yan na tatlong Diyos? Sa Biblia, binilang ba? Ang Ama ay Diyos, unang Korinto 8:6, letra po letra. Ang Anak ay Diyos, Roma 9:5, letra po letra. Diyos din ang Anak. Ang Espiritu Santo, Diyos, Gawa 5:3. Pero sinabi ba na ang Ama Diyos, ang Anak, Espiritu Santo, Diyos, tapos tatlo silang Diyos? Diyos number 1, Diyos number 2, Diyos number 3? Hindi Sabi sa Biblia, Galacia 3:20, isang Diyos sila. Ngayon, latag ko yan. Hindi mo yan mababali. Tapos huwag kang magbintang. Pag magkomentarya ako dun sa latag mo, huwag kang magreklamo kasi ako ang negative Ano bang gagawin ko dito? Mag-affirmative din ako. Ikaw na nga nag-affirmative dyan. Hindi pwede yan. That is unfair. Affirmative ka na walang Trinity. Tatlong Diyos ang pinaniwalaan mo Katoliko. Tapos ako, mag-affirmative din ako sa Trinity. Para ka makatira sa akin mamaya. That is unfair. I am negative. I will just use your paninindigan na wala kang talata sa Biblia na tatlong Diyos ang pinaniwalaan namin. May mabasa dyan sa Biblia tatlong Diyos. Wala naman pala. Dito sa aming Apostolic Creed, wala naman palang 3 gods. So talagang nagbibintang ka. This is positive proof, no? Nagbibigay ko ng ebidensya dito batay sa referensya sa Biblia na pinaniwala namin Katoliko.
Otherwise, kami pala mga Katoliko, hindi naniwala sa Biblia. Another pagbibintang naman yan. So, yung pagbibintang mo, zero yan sa Biblia at referensya, talagang pagbibintang lang yan. Exodo 20:16, basahin mo, Pastor Lindon. Huwag kang magbintang ng masama at hindi tama at di katotohanan sa inyong kapwa. Exodus chapter 20 verse 16. Nagkasala ka na ngayon ng pagbibintang kasi bintangero ka pala. Wala ka nang patunayan, meron ka binuklat dyan, ang Catechism of the Catholic Church, Apostolic Creed, Three Gods, ang pinanawalaan ng Katoliko. Wala naman Sa Biblia ba, may nabasa ka dyan, itong Katoliko, ang Ama Diyos, number 1, ang Anak Diyos, number 2, binilang dito sa Biblia, ang Espiritu Santo Diyos, number 3. So bilangin natin, 1, 2, 3. O 3 pala ang Diyos sa pinanawalaan ng Trinity ng Katoliko at Protestante. Wala ka namang binasa sa Biblia. Paano nga kita gibigibain dyan? Wala kang nilatag, puro ka lang nigit ng nigit. Daldal ng daldal ka, ganito, gumagawa ka ng istorya. Actually, kung pakikinggan yung mga istorya mo, wala yan sa tema kasi wala ka namang napatunayan dyan. So parang affirmative ka, patunog mo lang affirmative ka, pero ang ginagawa mo, nag-negative ka. Hindi mo ba nirealize yan? Naka-video yan, tapos mag-drama ka sa sarili mo dyan sa bahay mo, ikaw mag-negative. Tapos tuto mo yung mga daldal mo kanina. Saan ka papasok dyan? Di ba ang tema natin? Ayon sa Biblia at referensya. Hindi naman pwede ang tema, papatunayan ni Lindon sa Church of Christ na ang Katoliko naniniwala ng Trinity, ibig sabihin 3 Diyos. Tapos dyan lang, walang ayon sa Biblia at referensya. Saan ka nakakita ng debating ganyan? Paano magdidebate ang dalawang magkatunggali kung walang batayan? Yan ang ibig kong sabihin kanina, tapos nagre-reklamo ka, wala ka pa, ikaw nga mismong walang nalatag, tapos ako maghihingi ka sa akin, maglalatag ako. Yun ang latag ko ngayon, ito, para matuluan ako. Yan ang hirap sa'yo kasi naging protestante ka. By the way, itong Church of Christ na galing sa Amerika 33 AD, they are Trinitarians. Nagtaka ako, bakit na humiwalay ka, hindi ka na Trinitarian? No? Dito sa Apostolic Creed. Ito huwag pagbintang kasi ito talaga ang aming pinaniwalaan. Anong Apostolic Creed to? The Nicene Creed and the Creed of Athanasius, written against the Arians. Whosoever will be saved, before all things it is necessary that he hold the Catholic faith. Itong Catholic faith which faith except everyone do keep whole and undefiled, without doubt he shall perish everlastingly. And the Catholic faith is this. Anong Catholic faith? That we worship one God Trinity and Trinity in unity. Sinabi ba that we worship 3 gods in Trinity? Walang ganyan. Kaya nagbintang ka kaya tinanong kita, ipipilit mo pa ba? Nasa Apostolic Creed, Nicene Creed, Athanasian Creed ng mga Katoliko at Protestante, mga kredo ng mga apostol. Ang Trinity, one God lang. Ipipilit mo pa rin. Ang pagbibintang mo, kasi nungalingan mo, na-triggers yung Trinity. Umamin ka, ikaw sumagot ka na Ipipilit ko pa rin, Brad Alvin, naging kasinungalingan. Nasa video yan Natatawa nga ang monitor kasi uwaga. Magaling ako sa debate, Brad Lindon. Magaling ako makinig sa kalaban. Hindi ako nag-iisip kung anong isasagot ko at itanong mamaya sa'yo, kundi ina-analyze ko yung mga sinasabi mo. Kaya makukuha talaga kita, no? Yung sa dila mo sa bibig mo. And the Catholic faith is this, that we worship one God in Trinity and Trinity in unity, neither confounding the person nor dividing the substance. Ibig sabihin, we do not separate the substance of the divine nature. Walang tatlong divine nature or divinity. Ang pagka-Diyos, isa lang yan. Hindi namin di-divide ang tatlong pagka-Diyos ng tatlong Diyos. Ipipilit mo pa rin yung kasinungalingan mo, sabi mo, hindi ko ipipilit. Ibig sabihin pala, nagsinungaling ka talaga kasi hindi mo ipipilit second time, nakuha na naman sa dila mo at sa bibig mo, ang yung pagbibintang, pasinungaling kasi umaamin ka na, hindi mo ipipilit. Hindi mo ipipilit, sa ibig sabihin, yung kasinungalingan, hindi mo ipipilit, kasinungaling, parang yun, kahit hindi mo ipipilit. Dapat sana, sinabi mo, ipipilit ko talaga badalwin ng tatlong Diyos. Huwag mong sabihin na, hindi ko ipipilit, i-analyze mo yung mga sagot mo. Di ba, nakuha ka, nabitag ka sa sarili mong daldal, sa sarili mong bibig. For there is one person of the Father, another of the Son, and another of the Holy Ghost. So the Father is God. Yung talata ko sa Biblia, ng Corinto 8:6. The Son is God. Yung talata ko sa Biblia, Roman 9:5. And the Holy Ghost is God. Talata ko sa Biblia, Gawa 5:3-4.
So, siguro naniwala ka naman din nun sa Biblia. And yet they are not three gods. Oh, yet they are not three gods. Ito yung apostolic creed namin, batay sa Biblia, letra po letra. But one God. Oh. So ano pang pagdinibla ka na patuwayan sa credo? Dapat man lang mag-quote ka ng catechesis, no? Ito, Brother Alvin, sa CCC chapter ganito, page number, naniwala kayo ng Trinity pala, tatlong Diyos, kasi binilang nyo, ang Ama, isang Diyos, ang Anak, kalawang Diyos, ang Holy Spirit, ikatlong Diyos, binilang 1, 2, 3, tatlong Diyos. Wala kang for 2,000 years, wala kang malungkat mga katekismo, mga CCC namin, even in the modern times, na tatlong Diyos pinaniwala namin, pati ng mga protestante na naniwala sa Trinity. Halimbawa, mga Sabadista naniwala ng Trinity. Tanungin mo yan, sabihin sa'yo, nagbibintang ka sa amin mga Sabadista, hindi kami naniwala ng tatlong Diyos. Ang Sabadista naniwala ng isang Diyos, 3 persons. Ikaw, bintang ka lang bintang, Brad Lindon. Dami mo bintangan dito ng mga Katoliko at Protestante. Sana magsisi ka, Brad Lindon. No? Exodo 20:16. Huwag kang magbintang, wala kang batayan, wala kang napatunayan kanina sa Biblia. Wala, inamin mo. Wala, Brad Alvin. Wala dyan letra po letra na tatlong Diyos. Wala naman pala. 20 seconds. Kami, wala dyan sa Biblia, tatlong Diyos. Tatlong Diyos. Tapos sa referensya, wala naman pala. Tatlong Diyos, wala pa na sa mga libro naman katekismo. Time. Huwag kang magbintang. Time na po, Sir Alvin. Sana magsisip na pastor yun. Aba, time na po. So, diyan po nagtatapos ang first negative stand ni Brother Alvin Gitamundok sa Chief Roman Catholic Apologist ng Simbahang Katoliko. So, dadako na po tayo agad-agad sa pagtatanong ni Pastor Lindo. So, sa mga nagko-comment dyan, ano lang po yung comment section. Medyo ano na lang po, no, yung pairalin po natin ang pagiging makadiyos. So, Pastor Lindon, handa ka na po ba magtanong sa loob ng Yes, handa na. Nawala po kayo, Mr. Moderator. ka po? Antayin natin, Pastor Lindon. Antayin natin hindi si ko pa John naman Paulo. Teka. Pwede na ba ako magtanong? Sige, go ahead daw. Pwede na po. Pastor Lindon, patuloy. Kaya oras natin. Within 7 minutes. So, Sige, start ko na po. Stop the time muna. Stop the time. Okay. Sige, ang una kong tanong. Ang una kong tanong ay ganito. Ayon sa kinote mo na talata sa Galatia 3:20. Sa Galatia 3:20. Naniniwala po ba, kapatid na Alvin, na isang Diyos ang tinutukoy diyan? Hindi madinig yung boses. Teka, cut the time muna. Sir Alvin. Yes, letra po letra. Kasi naniwala nga kaming makatoliko sa Biblia. Letra po letra, Galatia 3:20. Kaya nga walang tatlong Diyos dyan eh. Walang tatlong Diyos. Teka muna. Ito sa aming credo. Delay siya, no bro? Teka, kinot the time ko. So, delay siya halos 5 seconds. Pakilinaw lang po natin yung audio, Mr. Moderator, para mas malinaw yung katanungan ko sa kanya. Naka-stop the time naman tayo. Sir Alvin, na po, sound check. Tignan po natin kung delay pa rin siya. Medyo delay pa rin po. Okay lang, basta marinig yung boses. Okay lang, di bali ma-delay yung camera, basta marinig yung boses. Try nyo nga po, sir, i-off yung cam. Kahit ngayon lang. Para tignan natin kung magkatagpo. Kasi delay siya ng 5 seconds. Ayun, sir, delay siya. So, paki-off nga, Sir Alvin, ng cam. Tignan natin kung okay lang, kapatid na moderator, okay lang yung camera basta ma-delay, basta yung boses malinaw. Kasi pag ma-delay, 5 seconds, okay lang? Sige, ipopost ko na lang yung time kung kailan siya mag-delay. Sige, sige, patuloy tayo. Saan na ba? Pagtatanong na, tanong ka po, Pastor Lindon. Nakastop ba ang time?
Yes, naka-stop ang clock. So, meron Hello. lang na-consume na 30 seconds lang, bro. 30 seconds pa lang na-consume. So, start ko na. Sige. Okay. Next question. Kung naniniwala ka sa Galatia 3:20 na isang Diyos ang tinutukoy dyan, ang tanong ko sa iyo, Alvin Gitamundok, ganito. Sinong Diyos ang tinutukoy dyan sa Galatia 3:20? Mr. Moderator, hindi marinig. Hindi nga marinig, Sir Alvin. Walang ano. So, kinat ko naman yung time, Pastor Lyndon. Sir Alvin, nakamute po ba kayo, sir? Ang isang Diyos na tinutukoy dyan ay ang Ama, Anak, at Espiritu Santo. Teka. Delay po. Sabi mo paano kanina, to, Sir Alvin? Siguro, delayed lang eh. Ang layo ng delay, Sir Alvin, nasa 10 seconds. Man ako. Sir Alvin, kahit po sa akin, delay kayo. So, labas po muna Ano kaya nangyari kayo, sir. ng audio? Ayan, okay na, sir. Naka-off yung cam. Moderator dyan. Sige daw po, sir. Paulo, walang audio? Sige po, sir. Salita daw po kayo. 1, 2, 3. Check mo yung 1, 2, 3 daw, sir. Tinan ko. Baka na-mute nyo ako dyan. Hindi, sir. Naririnig ka po namin. Kaso nga po, yung delay, ang layo po eh. Nasa 5 seconds yung delay natin. So, pagkatapos niya po magtanong, magde-delay po ng 5 seconds. Sige daw po, Sir Alvin. Mag-ano daw kayo? Sound check 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4. Sige po. 1, 2, 3, 4 po. Bilang. Hello. Hello, mic test. Sige po. 1, 2, 3. Hello, mic test. 1, 2, 3. Okay na yung audio mo. Dito sa akin. Okay na yung audio mo. Opo lang yung camera mo. Okay na yung audio mo. Hello, 1, 2, 3. Okay na, hello, mic test. 1, 2, 3. Try nyo daw po, sir, mag-off cam. Cross-examination naman eh. Para yung audio, Yan. So, parang okay na, no? So, sige daw po, Sir Alvin. Sound check 1, 2, 3. Sound check 1, 2, 3, 4. Sound check 1, 2, 3, 4. Yan. Okay na po. Okay na. So, tuloy tayo, mga bro. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Next question. Salamat, hello, Sir Alvin. Siguro ganyan na lang. Sige po, sir. So, Mr. Moderator, maliwanag naman eh. Sige, Mr. Moderator, sa paklak mo na. Refresh ko lang yung tanong kasi hindi naputol sa kanina eh. Refresh yung tanong, yung pangalawa kong tanong. Sige lang, bro. Sige lang. Naka-open naman ang camera ko at audio ko. Naka-open ng dalawa eh. Microphone. Okay na yung audio mo, kapatid Alvin. Okay, ang tanong ko, i-refresh ko lang yung pangalawang tanong. Okay, sabi mo kanina, isang Diyos lang ang nakalagay dyan. Sige. Pwede na ba ako magsalita? Sound check 1, 2, 3. Okay na ba? Okay na. So, pwede na ba ako magsalita? Parang tayo yung hello? Sige po, sir. Okay naman na, bro eh. Ako daw, mag-off cam na rin ako. Sige, yan. Okay na. Okay. Sige, continue na ba tayo? Nakakat yung time. Nakakat yung time. Ipakiulit yung tanong mo, bro. Okay. So, wala mo na may salita. Brother Alvin, huwag ka muna magsalita. Magsatanong ako, ha? Sige na, bro. Okay, ako na lang mag-ano. Okay, ang tanong ko, i-refresh yung tanong ko pangalawa. Kung isang Diyos... Diretso. Huwag ka muna magsalita. Sige na, bro. Okay. Tanong na, bro. Ako na lang. Okay. Kung ang Diyos isa, ayon sa Galatia, kung isa lang Diyos ang tinutukoy dyan, ayon sa binigay mong talata sa Galatia 3:20. Sige, patuloy. Ako maliwanag naman kayo dito eh. Sinong Diyos yan na isa, ayon sa Galatia 3:20? Sinong Diyos yan? Pwede mo bigyan ng pangalan kung sinong Diyos yan?
Hello? Paano kaya to? Mr. Moderator, hindi marinig yung boses niya. Oo, nakakat the time naman sa akin. So, siguro, hello, Sir Alvin? Parang kami yung delay dyan, Sir Alvin. Sagot, makinig ka Kasi- ha. Kasi sabi mo, sinong Diyos? Ayan, sagot Kaya na. bibigyan kita kung sino. Ang sabi ng Sige po, Sir Alvin, tuloy-tuloy na. maliwanag kayo dito, maliwanag Delay kayo dito. talaga. Clear naman, wala namang delay Okay. sa inyo eh. Maliwanag naman ng... Okay, sagot na, Brother Alvin, Oh, sagot kaya na. nga, sasagot Maliwanag ako. yung boses mo. Kasi ang tanong mo, Yan, Pastor yan, Lindon, sino? So, ibibigay ko sa'yo sino yung Diyos na isa. Kaya nga, sasagot ako, huwag niyo akong putulin. Yung Galatia 3:20 na isang Diyos, sabi na tanong mo sino, ang isang Diyos na yon, Ama, Diyos, unang Korinto 8:6. Kasi buong Biblia 2 Timoteo 3:15 hanggang 17. Buong Biblia. Ang anak, Diyos din. Roma 9:5. Ang Espiritu Santo, Diyos din. Gaya 5:3-4. Iisang Diyos yun, tatlo na isa. 1 John 5:7-8. Yun ang isang Diyos. Hindi yung tatlong Diyos, isang Diyos yun. So, next question, bro. Objection, Mr. Moderator, objection. Anong objection, bro? Ang tinatanong ko, ayon lang mismo sa Galatia 3:20. Doon lang, wag na sang kukut ng ibang talata. Ayon lang sa Galatia 3:20. Sinong Diyos na isa ang tinutukoy dyan sa Galatia 3:20? Sagot? Sige, bro Alvin, inulit niya yung tanong, start ko yung time. Sagot. Pag tinanong mo sino, kasi nakalagay yon, G-O-D, God, Diyos. Sinabi, Ama, Anak, Holy Spirit. Kaya, ang buong Biblia, sabihin mo, huwag mo akong ilimit sa talata. Ano bang batayan mo? Buong Biblia o talata lang? Sa buong Biblia, ang Ama Diyos, unang Korinto 8:6, letra po letra. Roma 9:5, tanggapin mo din yan, lunukin mo din yan. Ang anak Diyos. Objection, Mr. din. Moderator, Ang Holy objection. Spirit, Diyos din, lunukin mo rin. Objection, Mr. Moderator. Hindi ko sinabi buong Biblia. Nililinaw ko po. Nililinaw ko po, Mr. Moderator. Sabi ko, ayon lang. Ayon lang sa Galatia 3:20. Doon lang sa talata. Hindi ko sinabi buong Biblia. Moderators time muna. So, bibigyan ko kayo, mga bro, ng oras para mag-objection kayong dalawa. Wag lang kayo magsabay para hindi masakit sa ulo sa mga nanonood. So, anong objection mo, Pastor Lindon? Okay, itong objection ko. Ang tinatanong ko malinaw, ayon lang sa Galatia 3:20. Huwag na siyang gagamit ng buong Biblia. Ayon lang sa Galatia 2:20. Doon lang. Yung tinatanong ko, huwag na siyang gagamit ng buong Biblia. Sinong Diyos dyan na binabanggit sa talata dyan sa Galatia 3:20? Sinong isa na Diyos dyan? Sige, Bro Alvin, anong counter-objection mo po? Counter-objection ko, kasi mali nga yung tanong niya, kasi hindi pwede ang tanong ilimit sa isang talata, kasi ang batayan natin buong Biblia. Ano bang debate to? Isang talata lang Biblia? Hindi ka pala marunong mag-debate, Pastor Lindon eh. Objection, Taga Mr. mo na, Moderator. Pastor Lindon. Patapusin muna natin yung objection niya. Buong Biblia eh. Hindi ka pala Kristiyano eh. Hindi ka pala Kristiyano. Taga mo na. Ayaw mo tanggapin ang buong Biblia? Objection, Mr. Moderator. Taga mo na, mga bro. Makontento siya sa tanong ko sapagkat you are under cross-examination. Huwag mo akong utusan kung anong itatanong ko sa'yo. Taga mo na, mga bro. Makontento ka kung anong tanong ko sa'yo. Bro Lindon, Pastor Lindon. Utusan anong isasagot ko? So ganito, mga bro, para fair tayo, no? Pastor Lindon, pagkatapos niya mag-objection, wag mo lang siya sapawan. Kung may counter-objection ka o clarification pa, pwede mo akong tawagin. Objection, Mr. Moderator, mag-object din ako para talaga hindi tayo magsapawan, mga bro. Kasi masakit sa tenga sa mga viewers natin pag magsasapawan tayo dito. So, ganito yung nakikita ko, no? Ang tanong mo, bro, base doon sa Galatians. Ayun, bro, ang sagot niya, bro, base sa Galatians, pero gumamit siya ng ibang talata. So, ganito na lang. Kung ano yung itanong mo, bro, natanggapin niya yon. Tapos kung ano na lang yung isagot niya, basta nakabase naman doon sa Galatians, kung dagdagan niya ng ibang verse, bro, wala tayong magagawa diyan kasi biblical debate naman to, no?
So, ano na bro, na nakapagpaliwanag naman ng maayos eh. Sige, tanungan na ulit bro. Meron ka pang 4 minutes bro. Meron ka pang 4 minutes na consume na yung 3 minutes. I-start ko na yung time, Pastor Lyndon. No? Sige. So ipaliwanag ko lang yan mamaya ang kasagutan niya. Sige, next question. Mag-next question ako. Kasi hindi niya kaya sagutin. Next question. Ayon sa yung credo na binigay, doon sa credo na binigay mo, na worship God, worship one God. Makinig mo na. Okay, ulitin ko. Sige bro, ayon direct. mismo. Sandali, makinig ka muna. Ayon mismo sa credo na binigay mo na worship one God in Trinity. So ang tanong ko ay ganito. Ano? Palasalitahin nyo ko, hindi. Huwag niyo ako sabayan magsalita. Pwede na ba ako magsalita? Bro, tingin ko echo lang yun bro. O sige. Tingin ko nag-echo lang yung unang boses. O sige. Nagde-delay tayo dito. O sige. Okay. Hindi naman Okay, makinig kayo ha. Huwag muna kayo magsalita. Okay. Ulitin ko yung tanong ko. Nagsasalita dyan, wala naman. Okay, ulitin ko yung tanong ko. Ayon mismo sa binigay mo na credo, Apostles' Creed na binigay mo, na worship one God in Trinity. Ang tanong ganito, sinong one God yan sa Trinity? Sinong pangalan niya na one God sa Trinity? Sagot ko. Sagutin ko ha, huwag kang sumapawa, sasagutin ko. Makinig ka sa sagot. Dito lang sa credo. Sino yung one God sa Trinity? Sino? So the Father is God, the Son is God, the Holy Ghost is God, and yet there are not three gods but one God. Ang Ama daw yon, ang Anak daw yon, at Espiritu Santo daw yon. Hindi yung tatlong Diyos, isang Diyos lang yon. Sabi ng credo. Nasagot kita, tanggapin mo na yan. Huwag kang magbintang sa amin. Objection, Mr. Moderator. Huwag mag-side comment. Okay, next question. Ikaw nga side comment dyan eh. Kasama yan sa sagot ko sa'yo. Kasi nagbibintang ka kanina. Next question. Sandali. Next question. Sige na bro. Refresh ko yung tanong. Okay, refresh ko yung sagot mo ha. At yung tanong ko. Okay. Ang tanong ko sa'yo, kung sino yung one God in Trinity. Ang sagot mo, yung Ama, yung Anak, at Espiritu Santo. Yung Ama, yung Anak, at yung Espiritu Santo, yan ba ay isa sila? Yan ba ay isa? Sagot, yes, isa sila. There are three that bear record in heaven. 1 John 5:7-8. The Father, the Son, and the Holy Ghost. And these three are one. Yung tatlo, isa lang yun. Yun ang pinawalaan ng Katoliko. Hindi yung tatlong Diyos, isang Diyos yun. 1 John 5:7-8. Sagot kita, sunod na tanong. Next question. Okay. Yung Ama ba, siya din yung Anak? Sagot, hindi siya yung Anak din. Pero sa pagka-Diyos, isang Diyos sila. 1 John 5:7-8, hindi sinabi ang Ama, siya ding Anak, siya ding Espiritu Santo. Itong tatlo ay isa. Sinabi, may Ama, may Anak, at may Espiritu Santo. At yung tatlong ito ay isa. Huwag mo lang tutulan ng tatlo naging isa. Magaling ka pa sa Biblia? Magaling ka pa sa ni St. John? Next question. Okay. So ngayon, naniniwala ka na ba, Brother Alvin, na magkaiba yung Ama, yung Anak, at Espiritu Santo? Sagot, hindi po kami naniniwala na magkaibang Diyos, isang Diyos nga lang. May isang Ama, sabi ng credo, may isang Anak, may isang Espiritu Santo, pero isang Diyos lang sila. Tutulan mo yung credo, yan ang sinasabi dyan, tapos baguhin mo. Wala kang karapatan magbago niyan, 2,000 taon na yan, hindi na yan mababago. Objection, Mr. Moderator. Objection. Okay, cut the time. Sa patay mo na. Ang sabi ko,
ang sabi ko kanina na iba yung ama. Yung ama ba siya rin anak? Sabi niya, hindi. Iba yung ama at iba yung anak. Sabi ko, naniniwala ka ba na magkaiba sila? Ngayon, sinabi niya, hindi naman siya naniniwala na magkaiba sila. Ngayon, uulitin ko ang tanong. Brother Alvin. Sige. Kung ang ama at anak ay hindi isa, yan ba ay magkaiba? Sagot, isa nga eh. Sa Biblia at sa credo namin, may isang ama, may isang anak, may isang Espiritu Santo. Pero hindi tatlong Diyos to at hindi tatlong ibang Diyos. Isang Diyos lang to, isang Diyos. Tigas naman ang ulo. Next question. Sabi na nga ng credo, tapos Next question. Oh. Okay, ngayon dinideny mo. Ibang Diyos. Next question, tanong po ako. Next question. Ngayon dinideny mo na hindi sila magkaiba. Bakit kanina sinabi mo na isa sila? Last 30 seconds na yan, bro. Okay, ulitin ko yung tanong. Andres, tatay muna. Last question. Tatay muna, pati. Dininay ko. Okay, ulitin ko tanong. Okay. Sabi mo kanina na yung sasagutin ama... na kita, maubos na yung oras. Hindi. Time ko naman to eh. Sandali, time ko naman to. Makinig ka muna. Hindi. Okay, sabi mo kanina, yung ama ay hindi yung anak. Sige, bro Alvin, Ngayon, bigyan na natin sumagot. Sa pa-deliver na lang natin para matapos na. Bigyan na lang kita time, bro Alvin, sumagot. Last question naman na to. Sige, bro. Dapat. Sige. Ulitin ko yung tanong, ha? Nagtatanong siya. Lindo, nagtatanong ka na kanina. Pagtapos mo ng pagtanong, pasagutin mo na ako kasi 30 seconds na lang. Huwag na baguhin mo yung tanong mo dahil ikaw magtatanong. That is unfair. O ngayon, ang sagot ko ngayon sa unang tanong mo na gusto mong baguhin. Okay, sagutin mo na yan. Yung tanong ko kanina, sagutin mo na yan. Para matuto ka. Huwag kang sapo Teka mo na, mga bro. Sagutin mo na yung tanong ko. Pambabastos ka. Huwag kang bastos. Sagutin na kita. Teka muna. Sabi ko kanina, hindi magkaibang Diyos yan, hindi magkaibang Diyos. Kasi gusto mo patunog, magkaibang Diyos. Kaya nga isa eh. Sa Biblia, sinusundan ko mga letra po letra. Isa yung dinagdagan mong letra sa Biblia. Walang sinabi magkaibang Diyos sa Biblia. Ang sabi ng Biblia, unang Juan 5:7-8, iisa sila. May tatlo, Ama, Anak, Espiritu Santo. Hindi magkaiba, iisang Diyos. Wala naman kung dinagdag sa Biblia at sa credo eh. Ikaw lang dinagdag mo dyan. Interpret ka dyan eh. Tatlong Diyos. Bintang hero ka talaga tapos sinungaling pa. Next question. Time na po, mga bro. Time na po. So, wala na po ba time? Mga bro, nabutan na tayo ng time talaga. Ayan o. Sige. Dadako na tayo agad-agad sa rebuttal stand ng affirmative side. Pwede na po ba ako magsalita? Bro, set ko na yung time mo, 10 minutes. Start na po ba ako? Start ka na, bro. Start ko na. Sige. So, maraming salamat. Maraming salamat, Mr. Moderator. Maraming salamat sa kontradiksyon na pag-amin ng kapatid na Alvin Gitamundok. Ngayon po, mga giliw nating taga-subaybay, nahuli po sa bunganga ang isda. Bakit? Ganito yan, ha? Kung napansin nyo kanina, mga giliw nating taga-subaybay, ang sabi ko kanina, tanong ko kay Alvin, so, yung ama ba, siya rin yung anak? Ay, sumagot pa naman, sabi niya sa akin, abay, hindi. Yung ama ay hindi siya yung anak. So sabi ko kanina, ibig sabihin, magkaiba ba ang ama kaysa anak? Sabi niya, mag-isa lang yun. Ano ba namang klaseng paniniwala? Yung ngayon po, sinalpok po ng kapatid na Alvin yung paniniwala niya sa Santissima Trinidad. Ha? Bakit? Napakalinaw ho. Una-una, umamin siya na magkaiba yung ama. Umamin siya kanina na yung ama ay hindi yung anak.
Kung yung ama ay hindi siya yung anak, ibig sabihin magkaiba sila. Ngayon tinatanong ko siya kung magkaiba ba yung ama at sa anak. Sabi niya hindi magkaiba. Umamin ka na nga eh. Sabi mo kanina yung ama ay hindi yung anak. O sabihin mo hindi sila magkaiba? Yan ho, isang napakalaking kasinungalingan ho. At ang taong maniniwala sa ganyang paniniwala, yan ay tanga. Sinsya po sa mga ganyang salita. I would like to... Reframe lang bro. Yung salitang ganun para healthy yung natin, yung mga viewers natin ba kasi para hindi tayo ma-report. Sige bro. Sorry. Pasensya po. So ngayon po mga giliw nating taga-subaybay. Pansinin po natin kung anong klaseng kung anong klaseng awkward na paniniwala yan. Kung anong klaseng yung tawag dito sa amin sa Ilonggo ay balik-awot ang tawag diyan, awkward sa English, no? So siya mismo nag-contradict sa kanyang paniniwala. Kaya sabi niya pa raw sa akin kanina na ako, palabintang raw ako. No? Una bis po, hindi ko siya binintangan. Kasi pag sinabi mong bintang, mayroon siyang nagawa na hindi niya pala nagawa. Yan ang ibig sabihin ng bintang. No? Kasi hindi, bintangero raw ako sapagkat hindi naman raw nila paniniwala. Kaya sabi ko sa kanya kanina, yes, wala kang may mababasa na krido na ang Katoliko ay naniniwala sa tatlong Diyos. Pero, kung susuriin ang paniniwala nyo, kayo ay naniniwala sa Diyos Ama, Diyos Anak, at Diyos Espiritu Santo. Bakit kailangan nyo i-deny yan? Kailangan pa bang i-deny yan? Pag sinabi mo na, ilan yung Diyos, yung Ama naniniwala ka na Diyos. O naniniwala naman kayo, di ba? Kayo mga Katoliko, yung anak, si Jesus Christ, naniniwala ba kayo na Diyos? Yes, naniniwala naman kayo. Yung Espiritu Santo, naniniwala ba kayo na Diyos? Yes. So ilan ba lahat yan? Hindi ka ba marunong magbilang? 1 plus 1 plus 1 plus 1 equals ano yan? Kaya, kahit grade 1, section 99, mga kaibigan, mga giliw nating taga-subaybay, alam yun ang sagot? Yung tatlong 1, alam yun. Kung ilan sumahin yung tatlong 1. Mas deny tong malaki po yan mga kapatid. Kaya buksan po natin puso't isipan natin. Hindi po ako na may personal dito Ako po ay tinutuwid ko lang po yung mga maling paniniwala. Kagaya ng paniniwala nito ni Brother Alvin. Na mismo yung sagot niya ay sinalpok niya. Kaya tinatanong ko, pansin niyo po mga kapatid kanina, tinanong ko siya kanina sa Galatia 3:20. Sabi ko, ayon lang sa Galatia 3:20. Ibig sabihin, doon lang, exclusive lang. Sa Galatia doon 3:20. Doon lang sa talata na yun. Huwag ka nang pumunta sa ibang talata. Sinong Diyos yan na isa dyan? Sabi niya, gumamit sa ibang talata, sabihan niya pa naman ako, hindi ka ba Kristiyano? Hindi ka naniniwala ng buong Biblia? Doon lang mismo sa talata. Paano? Anong magagawa mo? Yan yung tinatanong ko na talata Si Juan yung tinatanong ko, si Pedro yung isasagot mo. Abay, mali yun kapatid, no? Magbago ka kapatid, no? So ganito yan mga kapatid, no? Kung mapansin nyo, tinanong ko sa Galatian. Ayun na sa Galatian chapter 3. Ilang minuto pa kapatid? Last 5 minutes bro. Okay. So thank you. So, ayun mismo sa Galatians. Chapter 3 verse 20. So sabi ko sa kanya, sinong Diyos yan na isa? Ang sagot sa akin, kanina putol-putol kasi, pero narinig ko yung sagot niya Ang sagot niya sa akin, sabi niya, yung Diyos Ama, Diyos Anak, as Espiritu Santo. Yan yung Diyos na isa. Kaya po mga kapatid, sabi na yung Haring Solomon, little knowledge is dangerous. Mag-ingat po tayo. No? Hindi alam ni Brother Alvin yung salitang isa at yung salitang nag-isa. Hindi niya alam ang ibig sabihin ng absolutely one at unified one. Iba kasi mga giliw nating taga-subaybay. Mga Facebook live viewer, mga nanonood ngayon sa Facebook. Pansin niyo po take note po ito. Huwag kayong hipokrito. Ito, pansin niyo po ito.
Pag sinabi kasing isa, absolute one yun. Pag sinabi kasi natin nag-isa, which means unified one yun. Kaya napakalinaw ho ang sagot ng kapatid na Alvin. Na ito pala si Brother Alvin ay oneness pala ito. No? Bakit? Kasi yung Diyos Ama daw at Diyos Anak ay isa. No? Hindi yan sinabi nag-isa. Mali ka doon. Dapat sinabi mo nag-isa. No? Yan ang paniniwala. Yan ay isa. Tapos kanina tinatanong ko sa kung magkaiba ba. Sabi niya, hindi, isa lang sila. Paniniwala ng oneness yun. Oh. Marami ng mga Trinitarian dito na hindi obra sa ganyang klaseng aral. Oh, mga kapatid. Kaya nga, mga kapatid, yung sagot niya kasi kanina sa akin, ilang time po? 3 minutes, bro. Last 3 minutes. Okay. So, remind mo ako pag 1 minute lang. Sige, so kasi yung tanong, yung sagot niya kasi kanina sa akin, para sagot ng at least para makasagot lang. Yung tipong no, yung tipong basta may sagot parang ganon, no? May mali yun, kapatid, no? Tinatanong kita kung sinong Diyos yan sa Galatia 3:20 na binanggit mo. Sabi mo yung Ama, yung Anak at Espiritu Santo. Tatlo yun No? Ibig mo bang sabihin yung Ama, yung Anak at Espiritu Santo, ang tawag dyan ay Diyos? Ang tawag dyan ay mga Diyos. Hindi Diyos. Kasi pag Diyos yan, isa lang yan. Tinutuwid ko yung mga maling paniniwala na naniniwala dito kay Tertullian, yung mga Santissima Trinidad na to. Kaya mga kapatid, pag sinabi mo kasing isang Diyos, ibig sabihin, isa lang talaga. Pag sinabi mong mga Diyos, marami yun. No? Kaya tinatanong kita kina sa Galatia 3. Sa Galatia 3:20, na sinong Diyos yun? Ibig sabihin, pag sinabing sino, iba yung sino-sino. Ibig sabihin, mayroon lang isang Diyos dapat. Oo. Kaya nga, kanina, tinatanong ko rin siya kanina, pansinin niyo po, ito mga kapatid, another thing. Sabi niya kasi kanina sa credo, na worship God, worship one God in Trinity. Kaya sabi ko sa kanya kanina, sinong one God yun sa Trinity? Sino yung one God na yan dyan sa Trinity? Sabi niya kanina, yung Ama, yung Anak, at Espiritu Santo. Kapatid na Alvin, saan ka nakakita na one ay tatlo pala? Kahit mismo yung grade 1, section 99, alam yung 1 alam yung 3. No? Kailanman ay ang 1 ay hindi naging 3? Saan ka nakakita? 1, 3 pala. Ibahin mo yung 1, ibahin mo yung 3. Kaya tinatanong kita kanina kung sinong isang Diyos yan, one God in Trinity. Can you imagine? Klaseng pananampalataya noon, one God in Trinity. One God pala, pero 3? Ano yun? Anong klaseng paniniwala yun? Kaya mga kapatid, sa mga nakikinig ngayon, no? So magmasid po tayo, mga kapatid. Nag-isip-isip po tayo. Huwag po tayong padaya. No? Huwag tayong padaya. Sabi ng 1 Pedro 5:7 at saka 8, no? So, our devil is like a rolling lion. So, kailangan aware po tayo sa mga ganyang klaseng paniniwala. No? So, time na po ba? Apa, bro. So, maraming salamat po. So dyan po nagtatapos ang rebuttal stand ni Pastor Lindon ng Church of Christ. So dadako na po tayo sa pagtatanong ni Brother Alvin Gitamundok, Chief Roman Catholic Apologist. Brother Alvin, naka-mute ka po. Pwede na po kayong on mic. So, ready na po kayo magtanong, Sir Alvin. Unang tanong ko, Pastor Lindon, sabi mo kanina walang tatlo na isa, walang isa na tatlo. Yun ang mathematics mo. Sa unang 1:5:7 at hanggang 8, these three are one. So ngayon, ang tanong ko sa iyo, sinong paniwalaan namin ayon sa unang 1:5? Ang Diyos o ikaw na tao lang?
Saan sa dalawa? Ang Diyos ang paniwalaan namin, on Juan 5:9, o ikaw na tao lang nagsabi walang 3 na 1, walang 1 na 3? Aber, saan sa dalawa? Sagot. Ang sagot, ang paniwalaan yung Diyos at Sagot. ako. Yan, sumagot na ako eh. Yung paniniwalaan, yung Diyos at ako. Sapagkat yung Diyos, ang salita ng Diyos, yan din ang paniniwala ko. Ibig sabihin, sunod na tanong. Binawi mo na yung kanina, sabi mo. Huwag kang magsapaw. Pag nagsasalita na ako, huwag ka nang magsalita. Kasi questioning to eh, oras ko to. Iniwan yata tayo ni moderator. Mr. Moderator, nandyan ka pa ba? Dito lang po ako, Sir Alvin. Nag-observe lang po ako. Eh, wala nang moderator eh. Sir, andito po ako, Sir. Panig mo ba ako, Sir? Sunod ko na tanong. Kasi sabi mo, ikaw, paniwalaan namin. Tapos ang Diyos din. Ngayon, ibig sabihin ba, binawi mo ng daldal mo kanina na walang tatlong isa, walang isang tatlo? Binawi mo na? Yes or no? Sagot? No. Hindi ko yan babawiin. No, hindi ko yan babawiin sapagkat yan ay totoo. Walang bawi ay sa totoo. Sunod na tanong. Naniniwala ka na sa 1 John 5:7-8 na mayroon talagang tatlo na isa at isa na tatlo. Yes or no? Tulad ng sabi ng Diyos, naniniwala ka na sa Diyos na may tatlo na isa. Yes or no? Categorical. Yes, Sagot. naniniwala ako sa Diyos, pero hindi ako naniniwala sa pangkahulugan mo. Ito, basahin ko ulit ha. Yung 1 John 5:7 and 8. Sabi ng Biblia, these three are one. Hindi sinabi ng Biblia, 3 is 1. Magkaiba yung 3 are 1, magkaiba na yung 3 is 1. Mag-aral ka ng grammar, kapatid. Next question. Sunod na tanong, yung 3 are 1. Di ba yun? Ang tatlo ay isa? Naniniwala ka na noon? Letra por letra, yes or no? Ang tatlo ay isa. Sa Tagalog. Sa Bisaya, ang tulo, usara. Naniniwala ka na noon? Yes or no? Sagot. No, Sagot. sapagkat iba yung pangkahulugan sa Biblia. Ito yung pangkahulugan sa Biblia. Kaya sabi ko no, sapagkat iba yung pangkahulugan mo yan. Iba yung pangkahulugan sa Biblia. Pag sinabi nating 3 are 1, hindi yan 3 is 1. Dapat ang sinabi dyan, 3 is 1. Para masasabi natin yung isa ay tatlo. Yung sabi yan, 3 are 1. Yung salitang R is plural yun. Next question. Next question. Mr. Moderator. So, ganito nakikita ko mga bro. Wala kang Parang delay siya. Ganito na lang kasi parang... Mr. Moderator, wala kang kahulugan dito. Nagbabasa lang ako ng letra. Opo. So, ano lang bro yung bro Alvin, wag lang daw sa comment na pangahulugan kasi nagtatanong lang daw siya bro na sa base sa binasa niya sa Bible. So tuloy-tuloy tayo mga bro. Nakikita ko may delay ng mga 3 seconds. Pinakat ko naman yung time within 3 seconds. Ganun siguro talaga para tuloy-tuloy talaga tayo. Sige bro. Mr. Moderator. Teka mo Mr. Moderator, parang nahihigop ka dito. Wala akong side comment dito. That is valid. Ang comment ko dito hindi side eh. Comment talaga. Na tama na comment. Hindi bro Alvin, dapat eh. Si Bro Lindon yung sinabihan ko kasi nag-object ka nga po na wala po kayong pakahulugan. So sinabihan ko po si Sir Lindon na Bro Lindon, based on her question, wala siyang sinabi na pakahulugan. So nagtatanong lang daw siya at nagbabasa. Pakiiwasan lang daw po yung salita na pakahulugan, Pastor Lindon. Sige bro Alvin, tanong na. Sige lang, basta sasagot siya. Ang importante may sagot siya dyan. Hindi ko siya alantalain dyan eh. Kasi doon ako sa rebuttal ko magbabanat sa kanya. Sunod ang tanong ko, yung 3R1, ibig sabihin Lindon, yung 3R1 na pinahulangan namin Katoliko at Protestante, yun ang Trinity, 3R1, yun din pala pinahulangan mo, 3R1. Yes or no? Sagot.
Sagot. Yes. Naniniwala Wala ako to, sa hindi 3 makasagot arwan. Yes, sumagot. Yes. Dinig ba, Mr. Moderator? Yan naman pa eh. Di, sadali. Yes, naniniwala ako sa 3R1. Pero hindi ako naniniwala sa 3 is 1. Kasi magkaiba yung 3R1, magkaiba yung 3 is 1. Yung Biblia kasi 3R1. Yung pangkahulugan mo ay 3 is 1. Next question. Sunod na tanong. Meron ba dito 3 is 1 sa aming Apostolic Creed? Meron, wala? Sagot. Wala sapagkat Sagot. hindi ko naman wala Meron ba sa sapagkat aming hindi ko Apostolic Creed, naman Nicene Creed at Nicene Creed? At 3 is 1. wala nga sapagkat So, hindi ko sunod na naman tanong, hinahanap nagbibintang ka yun. lang pala. Sunod na tanong, Hindi ako nagbibintang ka lang nagbibintang, pala. kapatid. So lalabas ngayon, Hindi. nagbibintang ka lang na 3 is 1 ang sa amin. Oh, nakuha ka Sagot. na eh. Nahuli ka na. Wala Sagot. palang 3 is 1 dito sa tinuturo ng Katoliko. Objection, Tapos Mr. bintang lang, Moderator. bintang. Objection. Taga mo na, cut the time. Sir Objection, Alvin, Mr. Moderator. pa-explainin mo lang po siya, Sir Alvin, ng 20 seconds pag sinabi niya ng wala. Sige bro, Pastor Linton, pasok yung... Hinto nang hinto siya, Mr. Moderator. Hinto nang hinto siya. Pag magtanong ako sa kanya, sasagot siya, tapos hihinto siya eh. Dapat tuloy-tuloy sa 20 seconds niya. Ano talaga bro? Bigla sa hinto. Di siyempre, papasok ako. Kasi Ang ubos yung oras napapansin ko ko, pag Sir inubos siya eh. Parang Objection. parang may delay tayo. Eh, Parang may 30 delay. Objection, seconds Mr. nagbigay ko sa kanya. 30 seconds na nga. Objection, nagkantay Mr. ako sa Moderator. Objection, Mr. Moderator. Ang ginagawa ni Alvin Gitamundok, rapid question. So, hindi ako makapag-follow up question sapagkat hindi ako makapag-follow up ng sagot sapagkat siya ay tuloy-tuloy ang tanong. Taga mo na. Sige, Napansin ko linawan talaga, po. mga bro, So, hintayin delay. niyo muna pag sinabi ko na next question bago niya isalang yung susunod niya na tanong. So ganito mga bro. So as based on my observation, to be fair, no? To be honest naman sa inyong dalawa, nade-delay talaga bro. Pagkatanong ni Bro Alvin, sumasagot ang mga si Pastor Lyndon. Kaso nga lang, yung dating ng sagot mo bro, maghihintay pa si Sir Alvin siguro mga 3 seconds or 4 seconds. Ang tagal din eh. Kasi yung dating din yung boses ni Sir Alvin. Parang ganun talaga yung nakikita ko eh, to be honest. Oh. So, Sige, kaya- ganito na lang siguro Mr. Moderator para magkalinawan kami. Hintayin niya pag sinabi ko na next question. Talaga yun. So, kahit ako delay yung boses ko eh. Naririnig ko. Sige, ganito na lang, Sir Alvin. Kahit ako sumasagot naman siya agad kasi delay lang. Pagka hindi mo pa narinig yung sagot niya, pakihintay na lang, ipopost ko naman yung time within 3 seconds para fair din sa'yo. Sige, tuloy-tuloy tayo. Paki-refresh nga yung tanong sa Alvin na wala na kasi tayo eh. Para ma-start ko yung time. Sige, tuloy tayo. Sa malalim ng gabi. Sunod na tanong. Sa Apostolic Creed namin dito, binasa ko bago lang. The Father is God, the Son is God, the Holy Spirit is God. There are not 3 gods, but 1 God. Naniniwala ka na dito na yung 3 gods are 1 God. Yes or no? Yun ang sabi namin dito eh. Yun ang pininiwala namin. Naniniwala ka na dito na yung 3 are 1 God. Dito sa aming Apostolic Creed. Yes or no? No, hindi ako naniniwala sa Sagot. Apostolic Creed nyo. Dito Sumagot makasagot ako, no. Mr. Moderator, pasagutin mo. Palusot lang to na delayed eh. Nagkikinig Mr. naman to eh. Talaga Mr. Moderator, hindi mo ba narinig yung sagot ko? Oo nga, delay nga. Paano kaya to? Sino kaya pwede mag-adjust sa inyo mga bro? Ba, pwede Sandali. tapos pasok ulit. Sandali, sumagot po ako. Ang sagot ko ay no. Sunod na tanong. Narinig mo na ba yung sagot ko, kapatid na Alvin Okay Gitamundok? lang, Moderator, kasi narinig ko naman siya eh. Huminto naman siya, sumagot na siya. Tuloy-tuloy lang Sige tayo, po. tuloy-tuloy lang tayo. Sige po. Kaya nga, sunod na Ang tanong.
Ang Dahil sagot sabi ko ay mo, no. Next question. yes. Narinig ko na yung sagot mo. Huwag kang magpalusot dyan. Sabi mo no. Ngayon ang sunod na tanong. Dahil sabi mo no, hindi ka naniwala sa Apostolic Creed, hindi ka pala naniwala, makinig ka. Makinig ka nga, nagtatanong na ako sa'yo. Dahil sabi mo no, o hindi ka naniniwala sa Apostolic Creed, nagtatanong pa ako, huwag kang sumapaw, hindi ka pala naniniwala sa Apostolic Creed na 3R1 pa rin. So ngayon, nagbintang ka pala nga, 3 is 1. Wala naman sa credo namin na 3 is 1. Nagbintang ka na naman. Yes or no? Sagot. Hindi ako Sagot. nagbintang. No. Hindi ako nagbintang sapagkat Walang sagot yung paniniwala ng Biblia Kinig naman to, tapos at hindi sumasagot paniniwala sa credo nyo ay magkaiba. Iba yung paniniwala ng Saan ang credo sagot mo, sa Pastor Lindo? Nagkantay ako. Sandali, Mr. Moderator, hindi nyo ba narinig yung sagot ko? Talaga, delay talaga. Kapatid na Alvin Kitamundok, ang sabi ko, ang sagot ko ay no. Hindi ako naniniwala sa credo nyo sapagkat iba yung credo nyo kaysa Biblia. Taga muna. Para maayos na tayo dito. Meron pa tayo. Sa moderator kasi ako ang sinasagot mo. Delay talaga mga bro. Meron pa tayong last 2 minutes bro. Ano sa moderator? Kung may objection ka sa moderator, sabihin mo objection. So, Objection, ganito talaga, Mr. nadidelay Moderator. tayo. Pastor, Sunod na tanong ko. taga muna. Delay talaga eh. Hindi, Pwede ba? naintindihan ko naman sa Kaya mo Mr. ba, Sir Moderator. Alvin, Sunod-sunod naman ang tanong ko sa kanya eh. Kaya mo ba Sir Alvin na labas ka tas pasok ka Para ulit, sa akin, hintayin ka wala namin. namang delay sa akin eh. Pag sumagot siya, nakikinig naman ako dito. Kung nagtatanong ako, nakikinig naman siya eh. Pabayaan mo lang kami, Mr. Moderator. Wag, pabayaan nyo lang kami yung dalawa. Kasi nag-usap naman kami dito eh. Sige. Parang pati ako, delay dyan eh. Sige. Mr. Moderator, para sa akin, ang pag-usap namin Mr. Moderator, maliwanag naman, kahit wala ka dyan nag-moderate, kaming dalawa, nakikinig ako sa kanya sa sagot. Pagtapos ng sagot niya, tanatanong ko siya. Pagkatapos ng tanong ko, nakikinig naman siya sa tanong ko eh. Tapos, late lang yung sagot niya, hindi talaga siya makasagot. Pero nag-uusap kami dito, Moderator, patuloy-tuloy lang tayo, diretso lang tayo dito. Maliwanag naman ang record natin dito eh. So patuloy lang, hindi makakinig ng mga tao. Kasi nag-uusap kami dito eh, nandyan naman yun sa record eh. Mr. Moderator, narinig mo po ba ako? Sige mga bro, tuloy-tuloy na lang mga bro. Para kapatid na Alvin Kitamundok, narinig mo po ba ako? Sige mga bro. Tuloy-tuloy hanggang maubos ang 2 minuto. Tuloy-tuloy. Narinig mo ba yung sagot ko? Hindi ka... Lindon, huwag kang magpalusot dyan. Nagbuha ko kausapin mo. Tayong Excuse me. dito, nagdebate. May objection ka ba dyan? Excuse me, Mag-object ka Alvin. kung mag-address ka sa moderator. Hindi na tatanungin mo. Excuse me. Narinig mo ba ako? Objection ka ba? Excuse me, Alvin Kitamundok. Magtanong ka, sinasagot ko yung tanong mo, sinasagot ko yung tanong mo. Dapat akong tanungin mo, narinig mo ba ako, Brad Alvin? Sasagot ko. Huwag ang moderator tanungin mo kung narinig bang moderator. Walang pakialam yung moderator kung narinig ka ba o hindi. Di tayo dito nagdebate. Nag-object ako, Alvin Kitamundok. Sabi mo, Mr. Moderator, nakikinig ka ba? Narinig mo ba ako? Tanong na tayo mga bro. Objection eh. Nag-o-object ako. Nag-o-object ako sa Mr. Moderator. Nag-o-object ako. Ayaw mo ba ng objection? Tanong ka sa moderator. Wala kang objection. Dapat sabihin mo, objection, Mr. Moderator. Wala kang objection. Nakikinig ako sa'yo. Wala kang object. Sabi mo, nagtatanong ka, Mr. Moderator. Kaya nga, nililinaw ko kung narinig ako sapagkat yung sagot ko sa'yo, hindi mo pinapakinggan. Nakinig ako, sasagot mo, huwag kang pakialam kung nakinig ako hindi, basta nagtatanong ako sa'yo. Pastor Lindon, ipa-form mo na yung tanong, 2 minutes na lang naman na to. Hindi, magtanong siya. Hindi ako nagtatanong dito, Mr. Moderator, ako nagtatanong dito. Ako nagtatanong dito, nawala ang debate. Ako nagtatanong dito, si
Si Lindon ang Ang sabi sasagot, ko, ako ang tatanong. Sige, Opo, sir. magtanong ka nga. Magtanong ka nga. Ang kulit mo eh. Ng question. Tanong ko, Tanong. dito sa Credo, 3R1. Sa Biblia, 3R1. O ngayon, ipipilit mo pa yung kasinungalingan mo nga, 3 is 1. Wala naman pala sa Credo namin na pinanwalaan. At sa Biblia, naming sinampalatayanan. Wala naman palang 3 is 1. Nagbibintang ka. Ipipilit mo pa rin pagbibintang mo at pagsinungaling mo dito sa publiko. Yes or no? Sagot. Yes. Yes, ipipilit ko sapagkat hindi yan pagbibintang at hindi yan kasinungalingan. Sapagkat ito, yung 3R1, hindi yan 3 is 1. 3R1 naman talaga, pero ang ibig sabihin ng 3R1, hindi nangahulugan na yung isa ay 3. Yan ang sagot ko. Dinig mo na ba? Dinig ko, sunod na tanong, saan yung 3 is 1 namin? Aber, sabi mo, hindi ka nagbibintang. Ikaw nagsasabi na may 3 is 1 kami. Meron ba kaming interpretation na 3 is 1 sa mga komentary namin? Meron, wala? Sagot. Yes or no? Sagot. Sagot. Meron, wala? Hindi ko sinasabi na may 3 is 1 kayo. Ang ibig kong sabihin kanina, hindi mo nakuha yung point ko. Ang ibig kong sabihin kanina, na ang pag-intindi nyo ng 3R1, 3 is 1. Sapagkat magkaiba yun. Iba naman yung 3R1 at sa 3 is 1. So hindi ko sinasabi na may 3 is 1 kayo. Next question. Sunod na tanong. O, binawi mo pala na wala kaming 3 is 1. So, ngayon, talagang nagbibintang ka, nagsisinungaling ka na ang interpretation namin ng pakahulugan, 3 is 1. Wala naman palang 3 is 1 sa Katoliko. So, ngayon, nagbibintang ka talaga at nagsisinungaling. Yes or no? Hindi ako nagbibintang at hindi ako sinungaling. No, hindi ako nagbibintang. Hindi ako nagbibintang at hindi ako nagsisinungaling sapagkat ang ibig kong sabihin, yung nakasulat sa Biblia ay 3R1. Pero yung 3R1 na yun, hindi yan nangahulugan na 3 is 1. Kasi ang pagkaintindi nyo kasi sa 3R1, yung isa kasi 3. Yung isa kasi 3. Hindi, kailanman ay ang isa ay hindi naging 3. Yung isa ay isa, yung 3 ay 3. Yan ang ibig kong sabihin. Magtanong ka ng mahirap. Next question. Naghirap ka na nga, hindi ka nga makasagot diretso tulala ka naghirap ka. Next question. Makinig ka nga. Yung 3R1, yun ang aral namin sa Credo ng mga Apostol. Ngayon pala, yung 3 is 1, yun pala ang interpretation mo sa amin. Yun pala ang sayo. Yung 3 is 1 mo na bintang ng bintang mo sa amin, na kasinungalingan mo, sayo pala yun na interpretation, hindi pala sa Katoliko. Yes or no? Sagot. No, hindi yan sa akin. Sa inyo yan. Bakit? Kasi hindi kayo marunong umintindi ng 3R1. Saan nga? Oh. Saan sa katekismo namin? Saan sa katekismo namin? May time ko. Na 3 is 1? May time ko magpaliwanag. Makinig ka muna. Ang gulo-gulo mong kausap. Kasi huwag kang minto. Diretso ka. So dumiretso nga ako. Huwag kang sumingit. Huminto ka. Huwag kang sumingit. Huwag ka kasi sumingit. Ubusin mo yung oras mo na 20 seconds. Hinto ka kasi ng hinto Parang natulala ka. Nag-iisip ka pa sa sasagutin mo. Sumisingit ka. Huwag kang sumingit. Nagsasalita ako. Mga bro, nakakatuloy yung time. So, nagkakagulo na naman. Mga bro, dire-diretso na lang tayo bro. Mag-form na lang ulit ng question bro. Last question na to. Ano na lang meron na lang tayong 30 seconds. So sige mga bro. Sige. Sige, next na question. Sunod na tanong, kapatid Alvin. Next question. Yung 3 is 1, sa'yo pala yun. Daldal ng daldal ka. Kanina pa nagbibintang ka sa amin, 3 is 1. Wala pala sa katekismo namin sa Apostolic Creed at sa Biblia. So ngayon, naaminin mo yung 3 is 1, yun pala ang interpretation mo. Yes or no? Hindi yan interpretation ko sapagkat kailanman hindi ko sinabi na interpretation ko yan. Ang ibig kong sabihin kanina na yung pagkaintindi nyo sa 3R1 ay 3 is 1 sapagkat ang sabi ko kanina yung 1 ay hindi nagiging 3, yung 3 ay hindi nagiging 1. Kaya ang sabi ng Biblia yung 3R1 hindi 3 is 1. So hindi ko sinabi na nasa credo nyo yun. Yan ang pag-intindi nyo. Yan ang ibig kong sabihin. Salamat. Yun, natapos na.
Natapos na rin yung matikabong makasaysayang tanungan. So sa mga ano dyan, comment lang po kayo para ma-shoutout po namin kayo. So dadako na po tayo agad-agad sa 10 minutes rebuttal stand ni Brother Alvin Gitapdok, Chief Roman Catholic Apologist. So Brother Alvin, 10 minutes, agad-agad na po. Bigay ko na po yung 10 minutes. Okay, salamat moderator. At sa ating katunggali ngayon, sabi niya kanina, nakuha daw ako sa bitag, sa dila, sa daldal ko. Isa itong uri ng misrepresentation. Kasing sinabi ko kanina sa pagsagot ko sa tanong niya, hindi ibang Diyos. Kaya ang credo sabi, the Father is God, the Son is God, the Holy Spirit is God. Walang sinabi dito, they are different gods o magkaibang Diyos. Hindi nga magkaibang Diyos yung Ama at ang Anak at ang Espiritu Santo kasi isang Diyos yon. Wala kami dito sa credo, 3 is 1, ang dami mong bintang eh. Bintangero ka talaga. Hindi yan personal attack kasi yung bintangero, that is a description of what you're doing now in public. Mantakin yung Trinity 3R1 ang pinaniwalaan namin sa Biblia, letra po letra yan. Kasi maniwala naman kami ng 3 is 1, wala naman dyan sa Biblia eh. Interpretation mo pala. Tapos ipipilit mo sa amin. Unfair ka masyado. Pastor, ikaw Pastor Lindon, akala ko malumanay ka na tao eh. Ikaw palaga pinakabintangero sa lahat ng nidibate ko. Hindi ko na-expect sa gabing ngayon na ganito ka pala kabintangero. Lahat ng mga daldal mo, puro sa'yo eh. Ikaw pa lang naniwala na yung Trinity namin, 3 gods. Ikaw pala yun. Sabi mo, 3 is 1 eh. Wala namang kami interpretation na ganyan. Bakit mo kami pagbintangan? Parang sinabi mo, nakikita mo bang araw? Anong kulay ng araw? Sabi ko, dilaw. Tapos sabihin mo, ang interpretation niyan ba Dalvin? Blue. Ikaw lang. Sabi blue ang araw. Sabi ko, dilaw nga eh. Sabi ko nga, 3R1 eh. Yung tatlo ay isa sa Tagalog. Mais ba yun o maar? Isa lang yun. Yung isa, tatlo yun. Anong isang Diyos? Ama, Anak at Espiritu Santo, they are one God. Gramatika, bakit naman na kami mag-interpret na 3 is 1? 3R1 naman ang pinaniwalaan namin, yung ng Juan 5, 7, 8. Tapos sabi mo kanina, walang 3 is 1, walang 1 na 3, walang 3 na 1. Yung 3 is 1 pala sa'yo, 1 is 3, 3 is 1, walang tatlo na isa, walang isa na tatlo, sa'yo pala yun. Hindi yun sa Biblia, sinampalatayan ng Katoliko at Protestante, hindi mo pala sinampalatayan eh. Ito, ikaw pala nagsisinungaling na naniwala ka na 3R1 tapos hindi pala. Sino yung tatlong yon na naging isa? Sabi ng anak, John 10:30, isa siya. And my Father. O may pangalawa. Pag binilang niya, dalawa ba? R1. Tapos sasabihin mo, is 1. Ikaw naman magbibintang sa Biblia at sa Katoliko. Sinabi ba dyan? Di ba mayroong ama? John 10:30, Juan 10:30. Meron anak. Pero binilang ng ama at ng anak, ilan sila? Dalawa ba? Sa'yo pala, dalawa. Kaya pala bintang ka ng bintang sa aming Katoliko, 3 Diyos kasi ama, isa. Binilang, ikaw lang magbilang, huwag kang magbilang ng sarili mo. Mathematics mo pala, pang tao lang. Matematika ng Diyos ang sundin mo, unang 159. Kung naniwala ka, 1 plus 1 equals 2, sa tao yon. Mas naniwala ka sa Diyos. Dahil sa Diyos, unang 159, sabi niya, John 10:30, ako, isa. At ang ama, dalawa. Ay, isa. Yung dalawa pala, isa para sa Diyos. Ipipilit mo yung pagbibilang mo. O ngayon, ang tanong ko sa iyo, sino ngayon ang tanga sa ating dalawa? Kami, ang dami namin dito, mag-isa lang. Ang Trinity, 2,000 years na lang. Most of the Protestant world are all Trinitarians. Kunti lang yung mga Juanes at kunti lang tulad mo na anong paniniwala mo, hindi ka pala Trinitarian. O, di ba? Tapos ang Katoliko ngayon, 2 billion na kami almost. Tapos pinagbintangan mo kami na 3 gods. Ikaw lang may bayag dyan eh. Na magbintang sa amin na 3 Diyos ang pinaniwala ng Katoliko, wala naman dito pala sa credo. Kaya nga yung affirmative mo, negative din sa Trinity eh. Wala kang talagang pinatindig. Tapos ngayon, babanat ako dito sa Biblia. Gusto mo, ayaw mo sa Biblia eh.
Galatia 3:20, sabi diyan isang Diyos. Ilimit mo bang talata diyan tapos sino yung Diyos? Nagtatanong ka ng sino, wala doon sa talata kung sino. Ang sinabi yun, may Diyos na isa. Pero kung sinong Diyos na yan, walang sinabi doon sa talata tapos itatanong mo sino. Unfair ka nga eh. Ayaw mo tanggapin ang buong Biblia. Ganyan talaga si Satanas at mga antichrist. Ayaw tanggapin ang buong Biblia. Gusto yung gagapusin ka sa isang talata para kunwari patunog silang. Pero anong sabi ng Biblia, ng Diyos? Diyos ang paniwalaan natin kaysa iyo, Pastor Lindon, unang 1:5. Ang Diyos paniwalaan natin, hindi tao. Sabi ng Diyos, 2 Timoteo 3:15-17, buong kasulatan ay kinasihan ng Diyos. Ito ay magtuturo ng katwiran at katotohanan. Hindi sinabi na ang buong kasulatan, bawat isa na talata, buo ng katotohanan. Walang ganyan. Huwag kang ganyan na prinsipyo mo, hindi yung prinsipyo ng Biblia. Isaiah 28:11-13. When you read the Bible, sabi ni Prophet Isaiah, konti dito, konti doon, para ikaw ay maliwanagan, para maintindihan mong salita ng Diyos. Hindi pwede, isang konti lang dito, tapos buong Biblia na, interpret mo. Kaya pala hindi mo pala alam ang buong Biblia, kaya hindi ka interesado doon sa mga talata na hindi papabor sa'yo eh. O di ba? Gusto mo lang yung mga papabor sa'yo na talata. Pag hindi pabor sa'yo, unang 1, 5, 7, 8, 3R1, ay ayaw mo na. Tapos kung maipit ka sa letra po letra, sasabihin mo sang-ayon ka. Tapos i-represent mo kaming Katoliko na 3-1. Eh, wala kami sinabing 3-1, sa'yo lang yan. Ikaw lang kanina pa, 3-1 ng 3-1 ka dyan, wala naman na kami sinabi. Sabi mo, yun ba ng interpretation nyo? Saan kami nag-interpret? Kaya nga sinatanong kita, anong Bible commentary nag-interpret kami, Aber? Nauubo ako sa'yo eh. Pastor Lindon, wala ka naman talagang bala eh. Wala kang bala dito. Puro ka pamimintang, wala kang bala talaga. Ang bala dapat sa tunay na magaling na debater, kahit na nagsasarili ka dyan ng reliyon mo, hindi ka nakasakop sa Church of Christ talaga sa Campbell, na naniwala ng Holy Trinity, 3 persons in one God, dapat may talata ka talaga na babanat mo sa Katoliko, sa Trinity. Hindi magdadaldal ka, puro ka negate ng negate. Ikaw affirmative, wala kang na-affirmative dito eh. Bible alone ka pa naman pala. Tapos sagot ka, wala sa Biblia. May 3 Diyos. Eh wala naman pala. Tapos magbibintang ka sa amin, naniwala kami sa Biblia. Kung may 3 Diyos pa dyan sa Biblia, binilang dyan 3 Diyos, ayon sa iyo, di naniwala, sana kami dyan 3 Diyos. Kay kaming Katoliko, naniwala talaga kami sa letra po letra sa Biblia. Eh wala palang 3 Diyos dyan, ba't ipipilit mo sa amin? Ipapalunok mo sa amin yung 3 Diyos mong interpretation, sa iyo pala yun interpretation, di pala sa Katoliko. Kasi wala sa Apostolic Creed. You're unfair eh. You're the most unfair pastor, Lindon, and all the pastors, ministro na mga kausap ko sa buong buhay ko. Magre-retire na lang ako ngayon. Ikaw pinaka-unfair ya. Ikaw pinaka-bintangero eh. Oh, ikaw pala ngayon ang nabisto na little knowledge is dangerous. Kunti lang palang alam mo. Kasi hindi mo pala alam na 3R1. Meron palang ganyan. Ako at ang ama, 2. R1. Meron palang 2 na isa din. Meron palang 3 na isa din. Eh sa Matthew 19, 6-10, ang mag-asawa, husband and wife, 2 sila. Pero sa naging kasal na sila, mag-asawa na sila, isa na lang silang katawan, sabi ng Diyos. Tapos tutulan mo yan. Ang dami pala dito sa Biblia eh. Eh dito sa maghukom, meron nga sinabi dito, they are one voice. Marami silang tao. Isa silang salita. Tapos tutulan mo, Panginoon, mali ka kasi maraming tao dyan. Hindi lang isang boses. Eh, magaling ka pa sa Diyos. Ikaw na lang magsulat ng sariling Biblia mo. Pastor Lindon. Nakakahiyang mga ganyang paninindigan eh. Wala pala kayo sa Biblia. Tapos bintang ng bintang kayo sa amin. Sa amin, nasa Biblia lahat eh. 3R1, yun naman ang Trinity, 3R1. Tanungin mo Protestante. Mr. Protestante, Baptist, naniwala ka ng Trinity? Yes. Anong talata mo? 3R1, 1 John 5:7-8. Ba't lilihis mo? Yun naman talata. Yun ang pininaulang ng interpretation ng Protestante na Baptist. Naniwala ng Trinity. Yung 3R1 sa 1 John 5:7. Tapos ililihis mo. I-interpret mo sali. Hindi, Pastor. 3-1 yan sa'yo. Walang ganyan. You are unfair to all people, to all Protestant and Catholics. Lalo kami mga Katoliko eh. Almost 2 billion. Tapos bintang ka. 3-1. Wala naman pala dito sa catechism naman at interpretation.
Sarili mo palang interpretation yan. Sa sinabi namin, yung 3R1 namin, Trinity yun, 3R1 yun. Walang 30 is 1 sa amin. seconds. Marunong kami ng grammar. Kasi kami ang nagsulat dyan sa Biblia, 3R1. Hindi namin sinulat dyan 3 is 1. Kaya nagsisinungaling ka. Bintangero ka pa. Magbago ka na, pastor. Habang may panahon pa, bumalik ka na sa Katoliko. Hanggang dito lang, Brian. Sige po. So, top time na rin naman na po. So, dyan po nagtatapos ang rebuttal stand sa negative side ni Brother Alvin Gitamundok ng Chief Roman Catholic Apologist. So, dako na po tayo agad-agad sa 7-minute cross-examination. So, Brother Lyndon, ready ka na? Start ko na yung 7 minutes mo. Okay, ready na. Sige po, tanong na. Okay, magkalinawan nga tayo, kapatid na Alvin. Linawin ko lang po, ilan ba talaga ang Diyos mo? Malinaw. Sabi ng mga apostol, one Father, one Son, one Holy Spirit, but these three are one God. Isang Diyos. We believe in one God in Trinity. Isang Diyos ang Trinidad. Hindi po tatlong Diyos. Okay, next question. So, sino yung pangalan ng Diyos na yan na isa? Sinong pangalan? Pangalan, sagot, Mateo 28:19, letra po letra, sabi ni Kristo, binyagan nyo sila sa pangalan, hindi mga pangalan na, pangalan ng Ama, capital A, Anak, capital A, Espiritu Santo, capital ES. Yung tatlong persona na yun, isa yun, 1 John 5:7 to 8, 3 are 1, walang 3 is 1, 3 are 1, yun ang Trinity. Next question. Ayon sa Mateo 28, ilang pangalan dyan? Isa lang bang pangalan dyan o tatlo? Sagot, wag mong bilangin na tatlo kasi singular lang yung pangalan. Baptize them in the name. Hindi names. Alam mo, plural, singular, hindi names. Names. Yung name, kaya nga isang Diyos, Father, Son, Holy Spirit. Ayaw mo tanggapin eh. Gusto mong bilangin tatlo eh. Pati si Kristo, pagbintang mo. Pwede ko po mabasa, Mr. Moderator, no? Ang Mateo 28:19-20. Oh, sige, sa premise, basahin mo. Sige lang, bro. Sa premise ng talata, ha? Bago ko kita magtanong. Okay, ang sabi din ng Biblia, sila'y bautismuhan nyo sa pangalan. Itong pangalan, ha? Ng Ama, Anak, at Espiritu Santo. Ilang pangalan to? Isa lang ang pangalan ng Diyos. Ang pangalan ng Diyos, Ama, Anak, at Espiritu Santo kasi name, hindi names. Tatlong ibang Diyos yan. Kung names pa yan, names of the Father, one God. Names of the Son, second God. Names of the Holy Spirit, third God. O tama ka. Ibintang mo lang yun eh. Wala yun sa isip ni Kristo at mga apostol. Yung isang pangalan ng Diyos, Ama, Anak, Espiritu Santo. There are three that bear record in heaven. The Father, the Word, and the Holy Ghost. And these three are one. Yun ang Trinity, 1 John 5:7-8. Next question. Okay, napakalinaw, sinabi mo kanina, no, na yung pangalan pala ng Diyos ay Ama, Anak, at Espiritu Santo. Tama po ba? Yes or no? Yes, sabi ni Kristo, hindi kami nagsabi, walang interpretation, wag mong dagdagan ng Biblia, wag mong kukunan. Sabi ni Kristo na Diyos namin, Mateo 28:19, letra po letra, tanggapin mo. Binyagan nyo sila sa pangalan, isang pangalan. Anong pangalan na isa? Ng Diyos Ama, ng Diyos Anak, ng Diyos Espiritu Santo. Itong tatlo ay iisa, unong Juan 5:7-8. Huwag mong tutulan yan ng Trinity sa credo namin. We believe in one God in Trinity. Ito pa sabihin mo, 3 is God? 3 is 1? Next question. Next question. Okay, so next question. So, ibig po bang sabihin, kapatid na Alvin, na yung Diyos nyo ay Ama, Anak, Espiritu Santo? Isang Diyos lang yon? Yes! Yes na yes! There is one Father sa credo. There is one Son sa credo. There is one Holy Spirit sa credo. The Father is God. The Son is God. The Holy Spirit is God. But there are not three gods, but only one God. Ikaw pa mas magaling sa amin. Sinulat ng credo, 2,000 years. Baguhin mo pa. I-interpret mo pa yon. Letra po letra yon. Next question. Next question. Sige.
Okay. So magbilangan nga tayo ng Diyos. Magbilangan nga tayo ng Diyos. Tanungin kita, diretsuhan mo ako ng sagot. Huwag pabalang na sagot, ha? Okay. Bilangin ko ang Diyos nyo, kapatid na Alvin. Yung Ama ba Diyos? Sagot, Diyos ang Ama, pero ang sabi ng Biblia, walang sinabi dyan, bilangin mo ang Diyos. Sige nga, meron kang talata dyan sa Biblia, may bilangan ang Diyos. Ikaw nang nagbibilang eh. Walang bilangan ang Diyos sa Biblia. Huwag mong bilangin. Bawal yan. Next question. Next question. Okay, sabi mo kanina na yung Ama ay Diyos. Okay. Yung anak ba ay Diyos? Yes or no? Yes, ang anak ay Diyos. Roma 9:5, Hebreo 1:8, malami pang talata sa Biblia. Pero wag mong bilangin na ibang Diyos yan kasi sabi ni Kristo, John 10:30, ako at ang Ama ay iisa. O meron palang dalawa na isa. O yan ang mathematics ng Diyos. Tapos gagawin mo yung dalawa pa rin. Yung isa pa rin. Eh hindi na yun sa Diyos. Unang 1:5, Diyos ang ating kapalatayan, huwag siyob. Daldal mo lang yan eh. Next question. Last Diyos. 2 minutes, Next bro. question. Okay. Ang sabi mo kanina, yung Ama ay Diyos, yung anak ay Diyos. Ngayon, ang Holy Spirit ba ay Diyos? Yes, ang Holy Spirit ay Diyos. Gawa 5:3-4, Hebreo 3:7 at marami pang talata sa Biblia. Pero sabi dito sa 1 John 5:7-8, yung tatlo, hindi yung tatlong Diyos. These three are one. 3 are one. Yung tatlo ay isa. Walang 3 is 1. 3 are one. One God yun. Yun ang sakredo. The Father is God, the Son is God, the Holy Spirit is God. But there are not 3 gods, but one God. Eh, mas magaling ka pa talaga sa amin eh. 2,000 taon na kami. Kaya wag mong kaming bintangan. Next question. Okay, next question. Okay, ngayon, sumahan ko ha. 1 minute, Okay. bro. May calculator ako dito. Sabi mo kanina, yung Ama ay Diyos, yung Anak ay Diyos, yung Holy Spirit ay Diyos. Ang tanong ko sa iyo, huwag kang pabalang sagot ha. Ilan lahat ang Diyos mo? Sagot, isa lang ang Diyos ko. Dahil sabi ng Biblia, Deuteronomy 4:32, huwag mong dagdagan eh, addition ka dyan eh. Sabi ng Biblia, huwag mong dagdagan, huwag kang add. Huwag mong dagdagan. Kaya pala nawala ka kasi dagdag ka. Sabi sa Biblia, hindi yun pagdagdag. Unong 1:5-7-8, these 3 are 1. Oh, addition ba yun? 3 is equal 1, 1 equals 3. Objection, Mr. Moderator. Stop the time po. Stop the time. Okay. Anong objection, bro? 10 seconds na lang to, bro. Anong objection? Pwede po sa loob na 10 seconds na objection ko. Pwede po, Mr. Moderator, masabi niya yung numbers. Ang tinatanong ko po yung numbers. Sabi ko, ilan yung Diyos niya? Kasi niniwala siya na ang Ama ay Diyos, yung Anak ay Diyos, yung Holy Spirit ay Diyos. Ang Sige, tanong, bro. ilan lahat yung Diyos? Counter objection, bro, meron? May narinig ako. Anong counter objection mo, Sir Alvin? Kasi ang nakikinig lahat dito, saksi tayo lahat dito, sinagot ko ng categorical, isang Diyos. Kasi sabi na ilan yung tatlo. Sinabi mo Ama, Anak, Espiritu. Sabi ko isang Diyos. Hindi ko sinabi tatlong Diyos. Objection, Mr. Moderator, counter. Sagot kita. Naniniwala siya. Sige, bro, ano na, 10 seconds na lang to, mga bro. Kaya pa magtatanong ka pa ba, bro, Pastor Lindon? Okay, sige, last question. 10 seconds. Pwede may Sige, isa last pang question. Sige, bro. Okay. Sige, last naman na to. Okay. So, kung ayaw mo sagutin, bakit ayaw mo sagutin, Brother Alvin, na tatlo yung Diyos nyo? Bakit ayaw mo sagutin? Ibig bang sabihin, yung Ama ay Diyos, yung Anak ay Diyos, yung Espiritu Santo ay Diyos, yun ba sila ay Diyos or mga Diyos? Sagot, walang sinabi dyan sa aming credo, mga Diyos sila. Sabi ang Ama ay Diyos, ang Anak at Diyos, ang Espiritu Santo ay Diyos. Iisang Diyos lang sila, so hindi mga Diyos, iisang Diyos. Kaya nga sabi ko sa iyo, Deuteronomy 4:32, huwag kang addition ng addition. Sabi ang Diyos, sabi niyan, huwag kang mag-add. Ang Ama at i-add mo ang Anak at i-add mo Holy Spirit. Sabi ng Diyos, labag ka sa Diyos huwag kang mag-add ka eh. Tutol ka sa Diyos hindi mo alam ang Biblia. Ako si Roman Next Catholic question. Apologist, Pastor kong Biblia. May naiwan pa ano ba? Time na, bro. Last question na lang yan. Pahabol na lang.
So, Okay. dako na tayo agad-agad sa final conclusion. Ang mauna siyempre si Brother Alvin Kitamundok as a negative side. Bro Alvin, final conclusion, 5 minutes. As time start now. Sige, maraming salamat. Maraming salamat, Mr. Moderator at ni Pastor Lindon. At sa mga viewers natin at listeners ngayon, na showdown dito, alam ang prinsipyo sa Biblia. Sabi dito sa Biblia, huwag kang magdagdag ng magdagdag, huwag mong bilangin. Ibig sabihin, Deuteronomy 4:32, basahin natin. Hindi pala alam eh. Add lang add ka dyan. Ikaw lang nag-add ng add dyan. Yung mga apostol nag-add ng add ba? Paano kung mag-add ng add ng mga apostol? Di 3 gods lalabas dyan. Naku, Pastor Lindo, nakakahiya itong bumalik ka na sa Katoliko, huwag kang bumalik sa Church of Christ Campbell. Ano bang nangyari dito sa pastor na to? Ano kayang siguro may nakagalitan tong pastor din sa Church of Christ Campbell kay lumabas. Oh. Pwede mo object, Mr. Moderator, bago siya mag-ano? Objection, Mr. Moderator, pwede? Saglit lang. Wala nang objection dito kasi di ba ibang sekta naman sa Church of Christ Campbell? Objection, Mr. Moderator, paliwanag po. Ako po ay nagpapaliwanag, hindi po ako na may personal. Yan po ay personal attack. Nasa rules of debate yan. Wag kang may personal attack. Mag-conclude ka, mag-conclude. It's time your conclusion. Hindi conclusion yan, kaya nga sabi ko, siguro may kalitan ka kasi nagtatag ka ng sarili mong sekta. Huwag kang bastos yan, nasapaw ka ng sapaw, nasasaktan ka kasi totoo eh. Mag-conclude, huwag kang may personal attack. Sapagkat ako mamaya kay personalin din kita. Sige, sige. Naka-post time. Marina to, wala ka nang magawa dito. Nasasaktan ka lang talaga eh, kasi wala kang alam sa Biblia. Oh. Objection, Mr. Moderator. Wag puro personal attack, bawal 'yon, nasa rules of debate 'yon. Mag-conclude ka, mag-conclude ayon sa mga doktrina na ilalatag natin. Hindi mo naintindihan yan kasi valid yung observation ko sa iyo na may kaalitan ka siguro kasi nagtatag ka ng sarili mo eh. Trinitarian naman yung Church of Christ Campbell. 33 AD, Objection, Mr. Moderator. Latag po siya ng mga doktrina ng talata. Wag puro personal. Kasama yun sa tema, may talata nga ako dito. Ikaw nga walang talata eh. Muna ka din wala ka pang talata. Kaya mo na mga bro. Sige na mga bro, 5 minutes lang naman to eh. So, meron ka pang 4 minutes, Sir Alvin. Meron ka pang 4 minutes. Ano na lang bro, malumanayan na lang bro, Sir Alvin para matuloy-tuloy tayo. Mamaya, Mr. Moderator, mamaya pag marinig ko pa na may personal attack uubusin ko yung conclusion ko sa pamimersonal attack sa kanya. Sige. O sige, ubusin mo. Wala ka na magawa eh. Makinig ka ha. Para makakututo ka. Deuteronomy 12:32. Ito yung hindi mo alam eh kasi dagdag ka eh. Add ng add ka. 1 + 1 + 1 + 1. Naging 3. Kung anong bagay ang inutos ko sa iyo ay siya mong isasagawa. Anong utos ng Diyos? Mateo 28:19. Binyagan niyo sila sa pangalan, singular, hindi plural. Ginawa mong tatlo, ginawa mong plural sa pangalan. Isang pangalan ng Diyos. Ano? Diyos Ama, Anak, Espiritu Santo. Isang Diyos lang yon. Anong inutos? Sabi ng Diyos, dito 12:32. Huwag mong dagdagan. Add lang add ka dyan. Labag na labag ka sa Biblia. Kahit pa 10 minuto ka dyan, mamimersonal sa akin, Lindon, panahon mo na talaga dito. Mapahiya ka talaga dito sa chief apologist eh. Kaya yung tuwa-tuwang makatuliko sa akin, kahit ako naninirmon sa mga kalaban ko, pinapagalitan ko. Bakit pinapagalitan ko? Kasi walang alam sa Biblia eh. Add ka, saan ka sa Biblia? Nagsabi dyan na, idagdag mong ama, idagdagan mo ng anak, 2 na, idagdag mong Holy Spirit, 3 na, bilangin mo, 1 + 1 + 1 = 3. Hindi nga binilang nagdagdag, bakit? These 3 are 1, mantakin mo Lindon. Paganahin mo naman yung pag-iisip mo. 1 John 5:7-8, letra po letra, 3 are 1. Dinagdagan ba yan? Kung dagdag yan, hindi yan pwede sabihin ng Diyos 3 are 1. O John 10:30, ako at ang Ama. Ginawa mo 1 + 1, Father and Son + 1, 2 are 1. So hindi ibig sabihin addition. Tama ang Deuteronomy 12:32. Tama ang Mateo 28:19. Isa lang pangalan ng Diyos, Ama, Anak, Espiritu Santo. Wala kang alam sa Biblia eh. Kaya kayong mga dagdag ng dagdag. Ginawa niyong marami para kayong Muslim. Pati itong mga Muslim, takot na to sa akin Lindon, hindi mo alam?
Kasi sabi nila, huwag niyong kalabanin yung chief apologist ng Katoliko. Kasi maano tayo na, bulyawan tayo niyan na hindi pala pwede dagdagan na 1 plus 1 plus 1. Father plus anak plus Espiritu Santo, wala pa yan sa Biblia. Utos pala yan, panahon pa ni Moises. Deuteronomy 12:32. O pag bulay-bulayin nyo yan, Pastor Lindon, pagkatapos ngayon, ang debate natin, isip-isipin mo, huwag palang idagdag, do not add. Sa English version, basahin ko English version, do not add to what I have told you, to have what I commanded Mr. you. Moderator. Do not add. Add ng add ka dilabag ka na. Kaya pala 3 Diyos mo. Hindi pala sa Katoliko 3 Diyos, ikaw pa nag-interpret kasi dagdag ng dagdag ka. Ilabag ka, labag ka sa utos. Deuteronomy 12:32. Ang ama Ilang ang time anak. ba, Mr. Moderator? Check lang time. Father and son. 3 minutes and 22. Bakit matagal, medyo matagal? Nasasaktan ka lang din doon. Marami kasi walang alam sa Biblia eh. Kaya dito sa debate ko, ayaw na rin ng DevCon padibatiin ako I-update mo doon yung kasi time, Mr. marami Moderator. talagang masasaktan na pastor doon eh. Hindi, last minute ko na lang to, huwag kang magdaldal dyan, kay last minute ko na. Ibigay ko nga sa'yo, 10 minutes pa eh. Sabi ko na sa'yo, kahit dubluhin mo pa yung 5 minutes mo, pabayaan kita mamaya, tapos ma-personal attack ka pa, pwede. Okay lang naman sa akin eh. Buti ako, okay sa akin eh. Ikaw, personal attack, ayaw mo. Ako nga okay, 10 minutes pa eh. Ang bait-bait ko pa sa'yo eh. Kaso lang, kahit mabait ako sa'yo, mas marunong talaga ako sa'yo, ikaw wala kang alam sa Biblia eh. Ito mga kapatid kong Likot Pudsante, nakikinig sa debate at maraming makikinig dito post sa YouTube. Wala palang dagdag ng dagdag, John 10:30, I and the Father. Hindi yan plus, Father plus Son equals to two gods. Wala, R1. Talong-talo ka dito, Pastor Lindon. Kaya magbago ka na, magsisi ka na. Huwag mo na antay na maghingalo ka, tapos sasabihin mo, Brother Alvin, na-realize ko pala, babalik ako sa Katoliko, maghingalo ka na. Habang buhay ka pa dito ngayon. Bumalik ka na sa Katoliko, huwag ka na bumalik sa Church of Christ na 33 AD. Huwag mong tutulan yung 3R1. 3R1 talaga yun, hindi na yun mabubura sa Biblia. Ano yung 3R1? Trinity yun. Kahit sa Protestante, Trinity yun. Sa Katoliko, Trinity yun. Tapos para kang Muslim, para kang Judaism at Muslim at mga pagano. Time na, Sir Alvin. So, dyan po nagtatapos ang 5 minutes final conclusion ni Brother Alvin Kitamundok sa side ng Roman Catholic Church as a chief apologist. Kanina bro, nung pag may nag-interrupt kasi bro, pinopost-post ko yun para hindi naman unfair. Kasi 5 minutes yun. So siguro ngayon wala naman ang interruption. So last 5 minutes sa'yo bro, ibigay ko na bro, ready ka na ba? Conclusion to final conclusion. Sige, no? So maraming salamat. So ngayon po, kapatid na Alben, nagkalinawan tayo. So sa mga nakikinig makinig kayo maigi. Huwag kayo magbingi-bingian dyan. Makinig kayo maigi. Sinungaling ang tao na to. Bakit? Ito po una. Ang sabi niya kanina, wala raw mababasa sa Biblia na may mababasa raw sa Biblia na huwag dagdagan yung Diyos. Binasa niya yung Deuteronomy. Ay hindi naman sinabi ng Deuteronomy nga huwag kang magdagdag ng Diyos. May sinabi ba doon? So napakalinaw ho, mga giliw nating sagasubaybay, na ubod ng kasinungalingan ang taong ito. Kaya wag na wag nyo itong tularan. Brother Alvin, iniimbitahan kita sa isang maginoong doktrina. Iniimbitahan kita ngayon, no? Honestly, with serious, magpadoktrina ka na sa akin, Brother Alvin. Mag-schedule ka ng date, ng time, upang ituturo ko sa iyo ang tamang paraan ng pag-intindi ng Biblia. Tapos magbiyabang ka pa, takot yung mga Muslim sa iyo. Hindi ka nga uobra sa akin. Takot pa yung Muslim sa iyo. Yung mga katanungan mo, puro pamimersonal tanong. Pansinin po ninyo mga kapatid mula po nung unang tindig ko ng presentation ko, hindi siya nagtanong doon sa present ko. Doon siya nagtanong sa pamimersonal na tanong. Tapos magyabang ka pa. Akala mo sino ka? Hindi ka nga uobra sa akin, magyabang ka pa. Kailan ka naging chief apologist? So ngayon, ito ba yung chief apologist nyo? Na binatikos ko ng debate? Chief apologist ka dyan,
Hindi ka naman uubra sa debate nito. Pambihira. Kaya nga, huwag ka tumahimik ka na. Kaya kung ako sa'yo, ha, mag-undergo ka sa aming gaganaping every Wednesday, mayroon kaming mass indoctrination. Magpadoktrina ka na sa Iglesia ni Cristo. Dapat dito ka maaanib sa Church of Christ 33 AD. Bakit? Sapagkat dito mo makita, dito mo malalaman ang biblical na katotohanan, tamang katuruan sa Biblia. Kaya kinukuri kita yung paniniwala mo. Ilang bisis na kita tinanong, ito mga kapatid, pansinin niyo pong kasinungaling itong tao to ha. Sinungaling talaga. Ito ha. Tinatanong kita ng maayos kanina. Sabi ko, bilangin ko nga yung Diyos mo. Ito ha. Yung ama ba ay Diyos? Sabi niya, yes. Yung anak ba ay Diyos? Sabi niya, yes. Yung Espiritu Santo ba ay Diyos? Sabi niya, yes. Ilan lahat yung Diyos nyo? Sabi niya, isa. Pambihira. Anong klaseng utak yan? Utak munggo? Binilang ko na nga kung ilang Diyos eh. Yung ama, Diyos. Yung anak, Diyos. Yung Espiritu Santo, Diyos. Tapos sabihin mo, isa? Tapos tinatanong ko siya kanina, mga kapatid. Ito palusot lang to para may isasagot lang sa akin. No? Tinatanong ko siya kanina. Sabi ko kanina, sinong Diyos yan na isa? Alam mo kung anong sagot niya sa akin? Yung sagot niya, yung pangalan ng Diyos niya na isa, Ama, Anak, at Espiritu Santo. Eh, binanggit niya yung tatlo, tapos sabihin niya isa? Ang kasing utak mo. Magbago ka na, kapatid. No? Hindi ko magsasalita ha. Ganito talaga ako magsasalita. Prangka ako magsasalita. Alam ko ang sinasalita ko. At alam ko na ikatututo mo to. Sana matuto ka dito. Wag kang magpalusot sa akin ng kasinungalingan mo. Sapagkat nahuhuli na kita ngayon sa bunganga mo. Ayaw mo sagutin ako ng specific na number. Naniniwala ka naman pala na yung magkaiba yung ama kaysa anak. Hindi yun sila isa. Magkaiba yun. Paniniwala mo yun eh. Tinanong kita kanina eh. O sabihin mo naman, isa? Anong klase yun? Huwag ka sinungaling. Baguhin mo yung pananampalataya mo. Magmasid ka, kapatid. Alam ko na alam mo yun. Alam ko na alam mo na katotohanan tong sinasalita ko. Alam ko, nararamdaman mo yun na hindi ka uobra sa akin pagdating sa debate nito. Alam ko yun. Kahit sabihin pa natin, Diyos lang nakaalam sa puso natin. Alam ko yun, kapatid. Kapatid na Alvin. Kaya huwag kang magsinungaling. Huwag kang puro palusot. So, salamat. At dun po nagtatapos ang debating ito. So, maraming salamat sa lahat ng mga matyagang nanood hanggang sa huli, no? Hanggang sa huli meron tayong viewers, di tayo nawawala ng viewers. So, hinaanyayahan ko po kayo na baka po maulit tong kung may mga challenger tayo, i-mute ko muna yung echo. So, last naman na to. So, pasasalamat na lang siguro para at saka wala na pong personalan. So, pasasalamat na lang po to. Meron po kayong gustong pasalamatan sa inyong mga tagahanga. Mauna ka na siguro, Pastor Lyndon, bro. 1 minute. Sige, no? So maraming salamat po sa lahat ng mga taga-subaybay, no? Maraming salamat po at naipaliwanag po ng katotohanan at napabulaan po ang kasinungalingan at nailantad ang katotohanan. No? So maraming salamat po sa lahat ng mga na nag-view ng bidyong ito. Sana po maikalat po ang bidyong ito. Ipopost po natin ito in public. Mag-iimbita po ako na mag-post ito. So salamat sa mga viewers. Salamat din sa imo maginoong moderator, although you are both Catholic, but ako hindi ako na ng kahit sino mang moderator, basta makikipagdebate lang sa akin. So, maraming salamat po, Brother Boy, no? Boy Letra. At ganoon din sa ating kapatid na si Brother Alvin Kitamundok. Maraming salamat sa iyong presensya na nag-response ka sa hamon ko sa iyo, no? So, maraming salamat sa time mo na ibinigay. At
as a conclusion, no, sa mga medyo maanghang na pananalita ko, pasensya na. Ako ay taos puso na humihingi ng paumanhin kung mayroon akong matatalim na pananalita, sapagkat yun ay ganun talaga ako magsasalita, no? Prangka talaga ako at truthful talaga ako magsasalita. At muli, ito pong inyong kapatid. This is Pastor Lindo Navarro from Church of Christ 33 AD. Na nagsasabi na dapat malaman natin ang katotohanan at yung katotohanan ay siyang magpapalaya sa atin. Magandang gabi sa lahat at God bless everyone. So ayan po si Pastor Lindo Navarro ng Church of Christ 33 AD sa affirmative side. So Sir Alvin Gitamundok, pabati naman po sir. Pati yung mga fans natin sa YouTube, i-upload po natin ito doon. Sige po sir. Maraming salamat Jan Paulo at sa ating katunggali ngayon na si Pastor Lindon. Walang personal hanggang sa debate lang after dito kasi tapos ng debate natin. Kung may personal attack ako sa iyo, meron ka naman sa akin so tabla lang tayo. So we don't need to ask forgiveness to me and I to you kasi gumawa ka rin ng personal attack. So tabla lang tayo. Now, dito kung sa Biblia tayo magbabatay, para to sa mga listeners and viewers sa John 7:17, paborito yan na talata ni Mr. Soriano, ang nagsasalita ng Diyos, ang tunay na sugo ng Diyos, ang sasalita ng mga salita ng Diyos. Kaya mga kapatid kong listeners and viewers, yun ang wala maghukom kung sinong maraming talata dito at talagang nagsasalita ayon sa letra po letra sa Biblia. No? So I leave the judgment to the listeners and viewers according to John 7:17-19. Maraming salamat at magandang gabi sa ating lahat. Good night at God bless. So yan po si Brother Sige, Alvin Gitamundok ng night, Chief Roman Catholic Apologist. So good night po sa lahat salamat po sa lahat ng mga sumubaybay. At good night po, God bless po sa lahat. So hanggang sa muli po, naway samahan niyo po ulit kami sa susunod na kabanata ng aming Facebook live stream together with Brother Alvin Gitamundok. Sa lahat po ng mga gustong mag-challenge sa amin sa mga taga-ibang pananampalataya, kahit po Katoliko, meron po kaming proposition na sa God died literal. Kung sino pong tumututol sa God died literal, yung mga figuratives, pwede po kayo mag-comment dito sa video na to. I-message niyo lang po ako Boy Letra or yung aking personal account na BHOY Boy BHOY Letra. At abangan niyo rin po ang paparating na mga debate ni Sir Alvin Gitamundok. Isa niyang paparating na debate ay ang makakaharap niya si Brother Camacho Jr. ng 70 Adventist. Sa topic po na God died literal. Ang affirmative po dyan si Sir Alvin Gitamundok. So hanggang sa muli po mga kapatid at i-end na po namin itong live. So siguro closing prayer muna tayo. Sino ba? Ikaw na lang Bro Alvin. Closing prayer para naman tayo dito. I-bless tayo ng Diyos. Okay, sige. Let us put ourselves in the presence of the Lord, the Father, the Son, the Holy Spirit. Lord God, Heavenly King, Father, Son, Holy Spirit, thank you, Lord, for giving us this time of our life to know your truth. This is an opportunity of grace and truth that we have debated your word. May the Holy Spirit guide us, O Lord, and give us a strength to go on with defending the truth of our faith. This we ask in the name of Jesus Christ, our Almighty God, with the Father and the Holy Spirit, one God, forever and ever. Amen. Our Father, who art in heaven, holy be your name. Your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our sins as we forgive those who sin against us. Don't bring us to the test, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women. Blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now at the hour of death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, as was in the beginning, so ever shall be, world without the name. The name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Praise the Lord. Glory, hallelujah. God bless. Good night. Magandang gabi sa lahat. God bless everyone. God bless. God bless. Thank you.